Good morning, Kuya! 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 Morning, Kuya! Good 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 morning, Kuya! Morning, Kuya! Good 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 morning. La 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 la! Good morning, Kuya! Kuya! Good morning mga kasambahay. Ngayon ay Thursday, December 9, 2021. That's right! Happy Thursday! Happy Thursday. Napakabilis naman ang araw. Webes agad. Siyempre, Thursday ngayon, walang iba ang ating makakasama today. Of course, ang ating pong resident urologist, ang ating celebrity friend, celebrity doctor, plantito and all, ang ating love na love. Walang iba kundi si Dr. Joseph Lee. Wala bang fanfare? Put your hands in the air. Ang magiging topic natin later para sa usapang pangkalusugan, Dr. Yeah, tama ka dyan, Yeah. Beth. Of course, the love is mutual. Sobrang love ko kayo, di ba? Hindi, dahil sobrang love ko kayo, yung special request ninyo na topic ay i-discuss ko ngayong umaga. No? We will talk besides, ito yan, parang app shopping free yan eh. One lecture plus one. So instead na I'll be doing one lecture for hyperbaric, I will be talking about a CryoFit, which is a cryo chamber. So we will be talking this morning on two chamber which are very good for the body wellness and ang ating mga kalusugan. So ano ba ang kinalaman nito na itong dalawang chamber sa health natin? Yun ang pag-uusapan natin. Ganda yan. Okay. Excited na kami, agad-agad. Oo nga. Kasama na yan sa title ni Doc, di ba? Hyperbaric and Cryo King. Hyper-cryo king. Naku. Sige. Sama-sama po natin alamin yan mamaya at iba pang detalye tungkol dyan sa ating UPK o Usapang Pangkalusugan. Kaya wag po kayong maglilipat ng inyong channel dahil maliban po sa inyong TV sets, syempre, pwede niyo ring mapanood ang aming programa, ang Good Morning Kuya, through live video streaming sa aming website. Yan po ang untvweb.com. At bukod naman po sa aming website, pwede nyo rin kaming masubaybayan mga kasambahay kahit nasaang lugar pa po kayo sa pamagitan naman po yan ng ating Facebook Live. Just please don't forget to like, to follow at i-share nyo na rin po ang aming official FB accounts. Andyan po ang Good Morning Kuya at syempre po ang UNTV News and Rescue FB page. And bukod po sa ating FB page, pwede nyo rin po kaming mapanood through our verified YouTube channel, ang Good Morning Kuya. Kaya mga friends, mga kababayan, mga kasangbahay, kabilang pa po ba kayo dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe? Ano pa pong hinihintay nyo? Disyembre na, magto-2022 na. Okay? 3, 2, 1! Subscribe na! Okay, dumako na po tayo sa ating mga advisory this Thursday morning. Unahin ko na po itong sa DOSD dahil extended hanggang sa katapusan ng taong 2021 ang aplikasyon para maging scholar ng 2022 Department of Science and Technology Science Education Institute ba? Para po malaman ang qualifications and requirements hinggil dito, bisitahin lamang ang website na bit.ly/DOST Scholarship Application. Makikita rin po ang link sa @DOST Scholarship official Facebook page. Para naman po sa mga katanungan, ipadala ang mga ito sa email address na undergradeapp@gmail.com. Hanggang December 31, 2021, araw ng Biyernes na lamang po, pwede magsumite ng inyong mga aplikasyon.
Okay, usapang DTI naman po tayo. Magsasagawa po ang Department of Trade and Industry o DTI ng Deskwento Caravan. Katuwang po yan ang Makati City Government sa ngayong araw po yan hanggang bukas, December 10. Gagawin po ang presyong reasonable. Dapat program o PRDP Frozen Meat Edition naman po. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon sa DTI parking area sa Jupiter Street, Senator Hill Puyat Avenue, Makati City. Handog na mga participating merchants sa mga Valenzuelano ang meat products at prime commodities sa murang halaga. Bagamat tapos na ang pre-order process, magkakaroon naman ng actual product selling na gaganapin po yan sa mismong mga araw na binanggit. Pinapayuhan naman ang lahat ng mamimili na magsuot po kayo ng face mask, mag-sanitize ng inyong mga kamay at sumunod sa physical at social distancing sa pagpunta sa venue. Alright, thank you Rina. BSP naman po, Bangko Sentral ng Pilipinas. Pinababatid po nila ng Bangko Sentral ng Pilipinas na fake news po o hindi totoo ang kumakalat na social media posts tungkol po sa pagiging barya ng 100 peso bill. Ginawa po ng BSP ang paglilinaw matapos na gumamit ang ilang FB users ng larawan ng isang lumang 100 peso commemorative coin at maging sanhi po ng pag-aalala o naging sanhi ng pag-aalala ng ilang netizens. Ang 100 peso commemorative coin ay inilabas ng BSP noong pangtaong 2017 para po sa ika-100 anibersaryo ng Muntinlupa City. Muli pong pinaalalahanan ng BSP ang publiko na maging mapanuri sa mga nakikita sa social media at mag-impok ng nasa wasto at maayos na paraan. Para po mabigyang gabay naman hinggil sa mga commemorative coins na galing sa BSP, bisitahin niyo lamang po ang website link na makikita sa at Bangko Sentral ng Pilipinas official FB page. Maaari rin pong tumawag sa numerong 02-8811-1277 para naman po sa iba pang mga katanungan. Yan. Umaarangkada na. Yan. Saan? Sa Valenzuela City ang Comet Electric Shuttle na bumabiyahe mula Malanday, Valenzuela City hanggang SM North EDSA ang libre ngayong buong buwan ng Disyembre. Upang makasakay ng libre sa Comet e-Shuttle, i-download lamang ang Gate Pass mobile app mula sa Google Play Store or Apple Store at sumali sa KKK organization. Para sa step-by-step video instruction, ay bisitahin lamang ang @Valenzuela City Gov FB page. Bumabaybay ang Comet e-Shuttle sa kahabaan ng MacArthur Highway patagos ng EDSA Caloocan City hanggang sa makarating sa EDSA North Avenue. Upang makita ang pick-up and drop-off points nito, puntahan lamang ang FB page ng Valenzuela City Government. Naglabas ng revised schedule para sa Social Amelioration Program o SAP Second Tranche Distribution ang Pasig City Government para sa mga unserved beneficiaries na nasa ilalim ng first batch. Makikita po sa @Pasig PIO official FB page ang link upang makita ang schedule bawat petsa kabilang na ngayong araw ng Huwebes. Mananatili naman sa Rave Campsite, Rave Pavilion, Rave Senior Citizens Park at Sandoval Motor Pool ang distribution sites o venues. Paalala ng lokal na pamahalaan na basahing maigi ang mga impormasyon sa FB page upang makaiwas sa abala. Alright, nagpapatuloy po ang free anti-rabies vaccination program dito po sa Quezon City sa pangunguna ng QC Veterinary Department. Isasagawa ngayong araw ang free anti-rabies vaccination sa mga sumusunod na lokasyon: Balingasa, Barangay Hall, United East, Fairview, Bahay Ugnayan at Cypress Village, Barangay Apolonio, Samson. Bukas naman po, December 10, isasagawa ang libreng pagbabakuna kontra rabies sa mga sumusunod na venue: Santo Niño, Barangay Hall, West Wing
is Villa North Belton sa Talipapa, Villa España sa Barangay Tatalon at Group 13 Area B Court sa Barangay Payatas. Para po sa mga katanungan, tumawag lamang sa numerong 8988-4242 local 8036 o kaya magpadala ng inyong mensahe sa email address na cvd@quezoncity.gov.ph. Alright, ayan. Nakararanas po ngayon ng water service interruption ang mahigit sa 100,000 customers ng Maynilad. Gayunpaman, meron po mga oras pa rin na magkakaroon ng tubig kaya pinapayuhan po ang mga apektadong residente na mag-ipon ng kanilang gagamitin sa mga oras na walang supply ng tubig. Para po sa detalye, makibalita tayo kay Janice Inhente. Naka-order na ng isang water tank ang home for rent owner na si Luz Medalla na residente ng Barangay San Antonio sa Parañaque City upang may magamit na tubig ang kanyang mga tenant. Ayon kay Aling Luz, 7 pamilya ang nakatira sa kanilang compound at simula pa noong Martes ay wala ng supply ng tubig. Ay, tumawag po kami ng hinga, magdi-deliver ng tubig. Mabuti naman, may tangke ako kahit papano. Malalagyan ng reserba. Pagkatapos ng ilang araw, tatawag na naman po ako ulit ng tubig. Kasi mga nakatira sa akin, kawawa naman din. Mahirap po, pero kakayanin. Sana po matulungan din kami ng Maynila at na mabigyan din kami ng tulong ng tubig. Hindi na rin muna tumatanggap ng orders ang panadera na si Jamie Jamina at tinitipid na lamang muna ang naipon nilang tubig para mapagkasya sa loob ng 2 linggo. Talagang minsan mineral water na ginagamit ko. Ultimo panghugas, yun na talagang ginagamit na kasi no choice eh. Kasi mahirap lalo pagka may paninda ka, hindi ka makakilos na maayos. Lalo pagka may mga daming hugas, mga labahin. Sana wag naman masyadong mahaba yung panahon. Dumadaing rin ang residenteng si Razel Cayetano dahil pahirapan na rin ang makapag-ipon ng tubig mula sa gripo. Mahina lang po kasi ang pressure ng tubig sa amin. Mga 3 days na po. Nag-i-imbak lang ng bahaling kung example mawawalan man, mayroon kami pang gamit. Ilan lamang sila sa higit 100,000 customers ng Maynilad na apektado ng ipinatutupad na rotational water service interruptions na nagsimula noong Martes, December 7 at tatagal hanggang December 22. Kabilang sa mga lugar na mawawalan ng supply ng tubig ang mga residente sa Parañaque, Las Piñas at Muntinlupa City. Gayon din ang ilang bayan sa Cavite gaya ng Imos, Bacoor, Noveleta, Rosario at Cavite City. Paliwanag ng Maynilad, apektado ng hanging amihan ang kalidad ng tubig sa Laguna Lake kaya't mas marumi at tumatagal ang proseso ng paglilinis ng tubig sa kanilang water treatment facilities dahilan para maantala rin ang pagbibigay ng supply sa mga customer. Sa ganitong panahon kasi, lumalakas yung hanging amihan. Ibig sabihin po niyan, yung direksyon ng hangin over Laguna Lake ay papunta po sa treatment facilities ng Maynilad sa south. Pag nangyayari po yan, lumalabo yung tubig kasi nagbubulabog ng hangin yung sediment sa lake bottom kasi hindi naman po malalim ang Laguna Lake. Kaya ang nangyayari, raw water na nililinis ng treatment plants para gawing potable water ay mas madumi. Kaya mas matagal din po ang ating treatment process para masiguro na yung tubig na nasa sa gripo ng ating customer ay pa rin siya po fit for human consumption. Pero paglilinaw ng Maynilad, may mga oras pa rin na magkakaroon ng supply para makapag-ipon pa rin ng tubig ang mga customer. Ginawa nating rotational yung service interruption sa mga apektadong lugar para kahit papano merong predictability yung schedule. No? Ibig sabihin, titingnan lang po ng ating customers yung service interruption schedule na nakapost sa ating social media accounts para alam po nila kung anong oras araw-araw available ang tubig. That way, makakapag-ipon po sila kahit paano. 4 mobile water tankers at stationary tankers ang mag-iikot sa mga apektadong lugar para magrasyon ng tubig. Humingi na ng manhin ng Maynilad sa mga customers at sisikaping maisaayos ang nakatakdang treatment maintenance sa kanilang planta sa Putatan, Muntinlupa. Para makita ang kumpletong listahan ng mga apektadong lugar at schedule na mawawalan ng tubig, puntahan lamang ang official social media accounts ng Maynilad sa kanilang website, Facebook at Twitter page.
Nako, mahaba-habang pasakit yan para dun sa mga residente. Imagine, hanggang December 22, ganyan ang sitwasyon nila dyan, di ba? Pero it's really important to know kung ano yung schedule, di ba, na mawawalan sila ng tubig. Ang ano ko naman, hindi naman lahat nakaka-social media. Sana yung barangay, yung barangay na lang yung magsabi dun sa mga nasasakupan niya na, ganito ha, wala tayong tubig from 7 p.m. to 6 a.m. Tapos kasi mahina din daw mahina din yung tubig kahit na kahit hindi yung time na wala silang tubig, mahina rin yung water pressure. Pero wala tayong magagawa kasi madumi nga yung water. So kailangan nilang linisin. Kailangan haba ng oras. Ang fear ko lang din dyan, kasi merong nangyari nung October na ganyan din. So yung fire truck naman dun sa medyo din somewhere in the south, nagrasyon sila ng mga tubig. Kaso yung mga tao hindi na nag-practice ng distancing. Nagpumila sila, nagdikit-dikit na sila kapag nung merong fire truck na nagdala ng tubig sa kanila. So sana yun din, ibantayan din ng barangay level barangay level na yung ganitong mga problema na dapat yung magbabantay ng pag-maintain ng protocol sa COVID intact dapat kayo, nandyan po kayo, visible kayo sa area. Importante pa naman ang water sa atin ngayon. Yes, to keep ourselves sanitized. Ilang beses ba kayo naghuhugas ng kamay? Naku, hindi naman dry na nga yung kamay ko. Parang ganyan, di ba? So, importante yung kapulangin yung inipon nila kapag ganon. Kaya ipon pa kayo. Mas marami. Oo, tipid din. Tipid. Kaya... Back together. Take a bath together. Oo. Kaya yun nga, yung sabi na Ate Beth na importante malaman nila yung schedule. Kasi may mga instances, mabalitaan tayo na hindi natuloy yung water service interruption dun sa specific area. Okay lang yun. At least you have time, diba? To make ipon, etc. Pero yun din, importante lang talaga na malaman natin para maayos yung pagkakaipon ng ating. Tsaka dun sa mga areas kasi na walang time na makapag-ipon or wala nang maibigay yung kanilang faucet ng tubig. Dapat dun sa area na yun, yung mga per barangay, yung mga LGU dun, gumawa sila ng paraan para, bawa yung water truck, diba? Makapila yung mga tao dun makapag-ipon ng tubig na magagamit nila for a certain period of time until magawa yung kanilang line, yung water pipeline. Yung iba may ginagawa pa pag ganyan, yung dati nauso na yun, yung shower, yung mobile shower. Diba? Pero I don't know lang kung if that's feasible ngayon dahil nga there's pandemic. Pero marami naman pwedeng magawa at para matulungan ni ating mga kababayan. So yung iba sabi nila okay lang daw wala tubig kasi malamig naman. It's a struggle. It's a struggle daw maligo sa umaga. Oo nga daw. Oh my gosh, sabi niya. Kinaya mo ba maligo ngayong umaga? Dahil kinaya mo, isa kang alamat. Hindi naman kasi lahat merong heater, diba? So malamig talaga. Ayun. Galing sa fridge ang tubig ngayon sa gripo. Hapon pa lang malamig na. Kahit tirik yung araw. Okay. Today in history tayo, December 9, 1979. Idineklara na napuksa na ang nakahahawa at nakamamatay na sakit na smallpox. October 1977 nang maiulat ang huling naturally occurring case ng smallpox sa mundo. Balikan natin ang pangyayari sa ating Today in History. December 9, 1979, inanunsyo ng Global Commission for Certification of Smallpox Eradication na nasugpo na ang sakit na smallpox. Ito ay opisyal na tinanggap at pinagtibay ng World Health Organization noong May 8, 1980. Ang smallpox ay isang uri ng nakahahawa at nakamamatay na sakit, bunga ng variola virus. 3 sa 10 tao na dinadapuan ng karamdamang ito ay namamatay. Taong 1959 ang simula ng World Health Organization ang plano at kampanya upang masugpo ang smallpox. October 1977 nang maiulat ang huling naturally occurring case ng smallpox sa mundo. Ito ay mula sa isang lalaki sa bayan ng Merka sa Somalia na nagngangalang Alimaw Maalin. Siya ay gumaling at nakarecover matapos ang isinagawang gamutan. Naging matagumpay ang programa ng mga eksperto sa pagsugpo sa smallpox.
Ang kabuuang halaga na ginamit sa smallpox eradication program ay tinatayang umabot sa $300 million. Oh, wow. Pero extinct na yan, di ba, Doc Jo? Wala na. Yes. Oo, wala Actually, na. kagaya, di ba, minimension ko kanina, the medical term for smallpox is variola. Ay, hindi extinct yan. With a V. With a V, variola. Paano mo sinasabi, Doc, na extinct ang isang virus? Kasi although extinct ang label ng WHO, meron siyang sporadic cases all over the world pa rin. Yes. Like 4 or 5 a day per different countries. Is that extinct pa ganon ba? No, ang kasi the virus kasi 'di ba? In lagi ko sinasabi sa the virus will probably sometimes find its way, no? Just in case that it becomes dormant, and given the fact that the virus or whatever strain, you call that whatever strain or genetic makeup, kaya tayo may genome laboratory. Now, if it finds its way to survive, even its most extinct, kung ibig sabihin matagal na siya, it will the transformation is like what we are talking about is mutation. So mag-mutate siya. So you can have, like what you're saying, Diego, a different, if the smallpox will live today, a different variety of smallpox. Saan ang gagaling? Alam mo, Doc. Saan ang gagaling yung transmission, Doc? Kasi kung yung 1977 na eradicate, so ano yan, may mga ibang tao nagkaka-smallpox, din nila alam? Hindi, kasi yun na nga pag it becomes dormant, and the possibility na given the chance na mabubuhay siya ulit, magre-resurrect siya, it will mutate into a different form of variola virus. The original. No? Not the original. Most of the virus that becomes, like what we're talking about this time, is variants. They are mutated, and they have different genes that have been sequential changes para mabuhay. Kasi pag iisipin mo kasi madali lang naman yan. Pugsain The transmissibility is their ability to jump from one host to another. Kaya pinag-uusapan natin, mabilis ang transmission. But how they become infective is a different thing, because it has to be kung ano ang makeup nila. Okay? So, yan. Lalong magiging magaling kayo. Yun, So, alam ibig mo, Doc, sabihin, Oo, it's good that you mention yung genome laboratory na yan. Kasi I was reading it a while ago. Sabi nila, 19th century mga Native Americans, ginawa na daw yan biological weapon through passing it sa blanket dun sa mga Native Americans. Tapos natakot syempre yung buong mundo, since na-eradicate daw yan, they wanted sana yung mga all laboratories be destroyed para hindi na magamit for maaring, kasi it's a possibility magamit siya for biological warfare. But however, US and the Russia have maintained a certain laboratory daw with it na it's already sequenced. Ay, naku, naghang ako yun. It's already sequenced, and ang fear nila, ito nga, na may concern sila na itong virus na to may be recreated kung yung mga current stocks daw are destroyed. So, yung pala yung pinaka-fear nila dito until now. So, I read it from medicinenet.com na this can be used pala for biological warfare. Oh, yes. Scary, Kasi this can be, you have to remember, the genomic makeup of the virus can be tinkled by human individuals. So scientists can arrange it and disarrange it. Now, the thing is, ito ang nakakatakot, di ba, guys? If the virus is a animal host carrier, so ibig sabihin, sa hayop siya talaga
pumupunta. So ngayon, yung mga tao pwedeng galawin yung hayop tapos ikuha yung virus at aralin nila. They get the virus and they can combine it with human virus. Ibig sabihin, the virus that wants a host which is human. Kasi there are some virus that are for animals. Kaya nga nagkaroon ng corona hayop yan yung mga swine fever, whatever. They are but when you start tinkling this virus, they become very virulent. When you say virulent, mas mabaksik sila because they are coming from two different strains. Okay? They're not original. So what you're saying, Angela, can happen when they start manipulating, you call that manipulating them and try to mix-match. Mini-mix-match nila yan di ba? Yan ang magiging become mahirap. deadlier. Ha? Para deadlier yung virus. Life-threatening kasi siya. Oh yes, kasi some virus that are animal hosts, they don't affect humans. The only time they affect human is when you eat them raw or when human or humans start manipulating them. Like you get wild animals, you get bats, you get cats, you get monkeys, pangolin, wherein they have virus. Kasi yun ang nila survival. Doon tayo nagkakaproblema. Yung ibig sabihin, when you start tinkling on nature and biological animals, they become something that you cannot surmise or kasi hindi na. Parang nag-create ka ng viral monster. Ganon, di ba? Ayun, ako. Yun. Nice. Diba? Yun ang Pero siyempre, mas maganda to kasi kayo, papakinggan ko yung mga balita ninyo kasi narito naman ang mga balitang abangan ninyo ngayong umaga. Isa sa 8 pasahero mula South Africa na dumating sa bansa, natunto na. Bureau of Quarantine humingi na ng tulong sa Philippine National Police at mga lokal na pamahalaan sa paghahanap ng 7 pang pasahero. Apela na paikliin ang quarantine period sa mga fully vaccinated passengers na papasok ng Pilipinas, pag-aaralan pa ng DOH or Department of Health. Mga infected ng Omicron variant ng COVID-19, kinakitaan ng mga flu-like symptoms. Mga sakit na trangkaso, pinapayuhang mag-isolate agad at sumailalim sa COVID-19 test. Naitatalang bagong kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila, umaabot na lang sa 105. National Capital Region inilagay na sa very low risk category. At Commission on Elections natanggap na ang final local source code at trusted build para sa 2022 elections. At yan ang mga balitang aabangan ninyo ngayong umaga or this morning. Manatiling nakatutok sa aming programa o magpapalit ng channel. Okay, kasi babalik ang Good Morning Kuya. Yeah. Would like to thank the following: Adlaon Optical, CG Espino General Merchandise, Koi Industrial Supply, exclusive distributor of Koi Safe Toe Safety Shoes. Kung hanap nyo ay natural na lunas sa inyong karamdaman, buksan ang isipan at palawakin ang kaalaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV.
taos-puso kaming nagpapasalamat sa mga airline companies kung saan hinahatid nila ang mga medical equipments at medical relief goods para maabot sa ating frontliner. At para naman sa ating mga airline maintenance crew na patuloy ninyong mine-maintain ang ating mga aircraft para safe worthy sila lumipad para kunin ang ating mga medical relief goods at medical equipments para sa ating mga frontliners. Salamat sa inyong lahat. Maliit man o malaki ang ating tungkulin, sabay-sabay nating susugpuin itong COVID-19 pandemic. Kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyo, mga airline companies and mga airline maintenance crew. Kayo ang isa sa mga tunay na bayani ng ating bansa sa panahon ng COVID-19 pandemic. Salamat sa inyong lahat. Magandang umaga. Ngayon ay araw ng Thursday, December 9, 2021. Sa ulo ng ating mga balita. Isa sa 8 pasahero mula South Africa na dumating sa bansa, natunto na. Bureau of Quarantine humingi na ng tulong sa Philippine National Police at mga lokal na pamahalaan sa paghahanap ng 7 pang pasahero. Apela na paikliin ang quarantine period sa mga fully vaccinated passengers na papasok ng Pilipinas, pag-aaralan pa ng Department of Health. Mga infected ng Omicron variant ng COVID-19, kinakitaan ng mga flu-like symptoms. Mga may sakit na trangkaso, pinapayuhang mag-isolate agad at sumailalim sa COVID-19 test. Naitatalang bagong kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila, umabot na lang sa 105. National Capital Region inilagay na sa very low risk category. At Commission on Elections natanggap na ang final source code at trusted build para sa 2022 elections. Una sa ating mga balita, natagpuan na ng Department of Health ang isa sa 8 pasahero na mula sa South Africa na dumating sa Pilipinas. Samantala, humingi naman ng tulong ang Bureau of Quarantine sa Philippine National Police at Department of the Interior and Local Government para matunton ang 7 pang pasahero na nanggaling din sa South Africa kung saan mataas ang kaso ng Omicron variant. Ang detalye mula kay Aileen Cerudo. Mas pinaigting pa ng Bureau of Quarantine ang paghahanap sa 8 pasahero na nanggaling ng South Africa kasunod ng ginawang paghihigpit ng pamahalaan dahil sa banta ng Omicron COVID-19 variant. Humingi na ng tulong sa Philippine National Police at Department of the Interior and Local Government ang BOQ para agad na matunton ang mga ito. Pero sa isang mensahe, sinabi ng Department of Health na natagpuan na ang isa sa 8 pasahero at sumailalim na sa RT-PCR testing. Ayon kay DOH spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere, negatibo sa swab test ang nasabing pasahero at walang anumang sintomas. Gayunman, naka-home isolation pa rin ito alinsunod sa protocols. Malaking hamon para sa Bureau of Quarantine ang pagtunton sa lokasyon ng mga nasabing pasahero, lalo't wala silang mga contact number at tanging numero lamang ng manning agency ang kanilang ginagamit. Hindi rin umano makontakt ang numerong binigay ng 7 pasahero, gayunman susubukan silang hanapin sa pamamagitan ng kanilang address. May mga address po tayo, ma'am, na ngayon po humihingi tayo ng tulong sa PNP para malocate po yung address na binigay nila.
Kung hindi man po may contact doon sa number nila, meron po tayong address na pwedeng tahan po para po malocate natin sila. Kaugnay nito, muling nanawagan ng kooperasyon ang pamahalaan ng Pilipinas sa lahat ng mga biyaherong pumapasok ng Pilipinas upang mapigilan ang posibleng pagpasok o pagkalat ng Omicron variant. Sa ilalim ng Republic Act 11332 o ang Law on Reporting of Communicable Diseases, pwedeng patawan ng multang 20,000 hanggang 50,000 pesos at pagkakakulong mula 1 hanggang 6 na buwan ang sinumang mamemeke o magbibigay ng maling impormasyon sa gitna ng public health emergency. Eileen Cerudo, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Pag-aaralan pa ng Department of Health kung maaring payagan ang apela na mapaikli ang quarantine period para sa mga biyaherong darating ng Pilipinas na fully vaccinated na kontra COVID-19. Ayon sa DOH, kinakailangan pa ng karagdagang impormasyon hinggil sa Omicron COVID-19 variant dahil ito ang magiging batayan kung papayagan ang pagluluwag ng mandatory quarantine. Para sa detalye, naritong ulat ni JP Nunez. Umaapela sa pamahalaan ang mga kababayan nating uuwi ng Pilipinas na ibalik ang dating patakaran sa quarantine protocols para sa mga fully vaccinated na pasahero. Sa ilalim ng bagong polisiya ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF, 5 araw na sasailalim sa facility-based quarantine ang mga biyaherong fully vaccinated na darating ng Pilipinas. Obligado rin silang mag-RT-PCR testing sa ika-5 araw mula ng kanilang arrival. Kung positibo, mananatili sila sa facility-based quarantine habang pwede nang umuwi at mag-home quarantine ang mga negatibo sa COVID-19 test. Dahil nga nagkaroon ng Omicron variant threat, yung dating 3 days natin, ginawa natin 5 days, binago natin to. Pero tingnan natin, habang pumapasok ang karagdagang kaalaman patungkol sa Omicron variant, Para naman sa mga partially vaccinated o hindi pa bakunado, 7 araw ang facility-based quarantine at saka sasailalim sa RT-PCR test. Nais ng ilang fully vaccinated na pasahero na muling mapaikli sa 3 araw ang facility-based quarantine upang agad silang makauwi at makasama ang pamilya sa selebrasyon ng holiday season. Pero ayon kay Health Secretary Francisco Duque III, kinakailangan pa ang ibayong impormasyon hinggil sa katangian ng Omicron variant na siyang magiging batayan kung pwedeng luwagan ang pulisiya sa mandatory quarantine. May na rin yung antay pa tayo ng karagdagan impormasyon at datos at magabayan tayo in terms of calibrating our response. And part of this is whether we should bring back the quarantine period from 5 days to 3 days. Nakahanda naman ang Bureau of Quarantine sakaling payagan ng IATF ang panukalang paikliin sa 3 araw ang facility-based quarantine. Pero sa ngayon ay wala pang bagong kautusan ang IATF at istrikto pa ring ipatutupad ang 5 araw na mandatory quarantine sa mga fully vaccinated bago sumailalim sa COVID-19 testing. So kung ano po ang ibaba ng DOH, ng IATF, kami po ay sumasang-ayon po dahil po ito ay pinag-aralan po ng mga eksperto natin po. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Pinapayuhan ng mga health expert ang publiko na magdoble ingat lalo na ngayong pagsisimula ng flu season sa bansa. Ito ay dahil meron pagkakapareho ang mga nakikitang sintomas na trangkaso sa mga tinamaan ng Omicron variant infection. Ang detalye mula kay Aiko Miguel. Mabilis mapagod, pananakit ng ulo at katawan na may kasamang ubos, sipon at lagnat. Ito ang karaniwang sintomas ng trangkaso na pareho sa mga palatandaan ng tinamaan ng Omicron variant. So in the Omicron variant seen in South Africa, majority of the cases also have mild symptoms. Both of these cannot be totally differentiated based on the symptoms. If you are symptomatic, then
We don't know if that's COVID. We don't know if that's influenza. Both can be transmitted. Ayon sa infectious disease expert na si Dr. Ron Ginsolante, oras na nakaramdam ng mga ito, makabubuti kung agad na magpasuri at ipagpalagay na mayroon ka ng COVID-19. You need to be tested. And the priority of doing the test is the COVID-19 test. No? Lahat pa rin mag-iingat sa bahay, magpa-test kung kailangan, especially para malaman natin kung influenza ba yan or COVID virus. No? And everybody should obey the health protocol. They should isolate themselves. They should be tested. If the test is negative, then they can go back. They can be lifted out of isolation. Because we're still in the pandemic. No? Anything that is consistent with the manifestation of flu-like symptoms. Ayon sa chairperson ng South African Medical Association, flu type of symptoms ang nararanasan ng positibo sa Omicron, kaiba sa tinamaan ng Delta variant na nawawala ng pang-amoy at panlasa at nangangailangan ng oxygen supply. Ayon naman kay Dr. Solante, bagaman pareho ito sa influenza, mas mabilis naman itong kumalat at makahawa. COVID-19 is more transmissible, especially the Omicron variant, compared to influenza. And second is that if there will be vulnerable people within the family that are higher risk of developing severe symptoms like 60 years old and above or those with comorbidities, then they will have a higher risk of more severe. These are preliminary data. We don't have yet data on the vulnerable population or those who are immunocompromised. Batay sa mga inisyal na impormasyon, maaaring maapektuhan ng Omicron ang bisa ng COVID-19 vaccines, kaya't makapagbibigay ng dagdag proteksyon ang mga booster dose. Maglalabas ang World Health Organization ng konkretong pag-aaral sa mga susunod na araw upang mas mabigyan ng gabay ang mga bansa kung paano matutugunan at maagapan ang pagkalat ng Omicron variant. Samantala, pinapayuhan ang publiko na mag-ehersisyo, uminom ng vitamins at sapat na tubig. Kailangan din ang masustansyang pagkain, sapat na pahinga at tulog, at magsuot ng mga damit pangginaw upang maiwasang magkasakit ngayong may pandemya. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Kabilang na ang bansang France sa red list countries ng Pilipinas. Kasalukuyang nasa fifth wave na ng pandemya ang naturang bansa. Para sa detalye, naritong ulat ni Rosa Licos. Sa gitna ng banta ng Omicron variant, inaprubahan na ng Interagency Task Force na makasama sa red list countries, territories at jurisdiction ang bansang France. 25 kaso na ng Omicron ang naiulat sa France. Mula December 13 hanggang December 15, 2021, bawal nang makapasok sa bansa ang mga galing ng France sa nakalipas na 14 na araw. Lahat naman ng pasaherong galing sa bansang ito sa nakalipas na 14 na araw at darating sa bansa sa December 10 o bago mag-December 13, kinakailangang sumailalim sa facility-based quarantine sa loob ng 14 na araw at RT-PCR test sa ikapitong araw mula date of arrival. Kailangan pa rin kumpletuhin ang 14-day quarantine kahit negatibo ang RT-PCR result. Hindi naman kabilang sa entry ban ang mga Pilipinong pabalik ng bansa at kabilang sa government-initiated repatriation, non-government-initiated repatriation at bayanihan flights at dapat sumailalim sa testing at quarantine protocols para sa red list countries at jurisdictions. Sa kasalukuyan, 15 bansa na ang kasama sa red list ng bansa. Kabilang ang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Austria, the Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium at Italy. Rosa Licos, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ilagay na sa very low risk category ang National Capital Region. Ayon sa Octa Research Group, hindi na humihigit sa 10 ang naitatalang COVID-19 cases kada araw sa 15 local government unit sa Metro Manila.
Ang detalye mula kay Asher Cadapan Jr. Umaabot na lang sa 105 ang naitatalang bagong kaso ng COVID-19 kada araw sa Metro Manila sa unang 7 araw ng buwan ng Disyembre. Sa datos ng Octa Research Group, tig-isang bagong kaso na lang na itatala sa mga lungsod ng Malabon at Navotas, 2 sa San Juan, tig-3 sa Muntinlupa at Marikina, habang 4 naman sa Valenzuela, Pasay at Mandaluyong. Habang ang Quezon City at Maynila na lang ang may mahigit sa 10 new COVID-19 cases, bunsod na rin sa laki ng populasyon ng 2 lungsod. Kapansin-pansin naman na 0 COVID-19 cases na ang munisipalidad ng Pateros. Ayon kay Pateros Mayor Miguel Ponce III, 5 araw na silang walang active cases at bagong kaso ng COVID-19. Paliwanag ng alkalde, pangunahing dahilan ng pagsugpo nila ng pandemya ay ang mataas na vaccination rate. Magandang tingin kong naging dahilan nito para ma-attain namin itong si Zero COVID sa ngayon ay yung ating high vaccination rollout. Almost siguro, Asher, baka mga 96% ng aming adult population, ay buong population ay fully vaccinated. Pagdating naman sa 12 to 17, ay nasa mga 85% na kami sa first dose at more than 50% na kami sa second dose. Ayon naman sa iba pang alkalde, bukod sa marami na ang nabakunahan ay nakatulong din ng malaki ang pagiging maagap nila sa pagpapatupad ng mga hakbang laban sa pandemya. Pag may nakita tayong best practice mula sa ibang lokal na pamahalaan, ina-adapt din natin yun. Mulat umpisa, nung nakita natin may LGU na nagtatayo ng molecular laboratory, nagtayo rin tayo kagad. Nung nakita natin yung Marikina, yung nauna, ginawa din natin kaagad. Nung nakita natin na maganda yung contact tracing app ng Valenzuela, ginawa rin natin kaagad. So malaking bagay po yung pagsunod po natin sa protocol. Yung ating face mask, yung ating social distancing, importante po yan until now. At hindi po tayo kailangan mag-relax po. At uulitin po namin po sa inyo. Paulit-ulit po namin sasabihin sa inyo. Vaccination works. Bunsod nito, itinuturing ng Octa Research ang Metro Manila na very low risk areas para sa COVID-19 infection. Sa kabila ng patuloy na pagbaba ng COVID-19 cases, nananawagan pa rin ang mga LGU sa patuloy na pagsunod ng publiko sa health protocols, lalo pat may banta pa ng Omicron variant. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Ramdam na rin sa mga ospital sa Metro Manila ang pagbaba ng COVID-19 cases sa bansa. Ilan nga sa mga ito ay wala ng pasyenteng may COVID-19. Kaya naman mas nabibigyang atensyon na rin ngayon ang non-COVID patients at mas nakakapagpahinga na rin ang mga healthcare workers. Para sa detalye, narito ang ulat ni Harleen Delgado. Maraming pribadong ospital sa bansa, partikular na sa Metro Manila, ang halos wala ng COVID-19 patients. Ayon kay Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated or PAPI President Dr. Jose Rene de Grano, kalahati ng kanilang mahigit 600 member hospitals ang nakapagtala na ng mababang bilang ng COVID-19 admissions. Karamihan sa kanila halos kung hindi man zero, it's less than 5 or 1 or 2 na lang nga yung iba . Meron din talaga na zero o wala na. And the cases nga are hindi ganon kagrabe na katulad nung iba dati. Dahil dito, mas nabibigyang atensyon na ang mga ina-admit na hindi COVID-19 patients. Mga private hospitals ngayon, nakaka-concentrate kami on non-COVID cases. So, but still, we are prepared just in case magkaroon tayo ng maraming COVID cases ulit, mas nakaka-relax ang ating healthcare workers, doctors and nurses. Actually, ang pinofocus nila ngayon is the vaccination. Pero hindi pa rin anya dapat makampante dahil may mga ospital pa rin sa ibang rehiyon sa labas ng National Capital Region ang mayroon pa rin COVID-19 patients. Nakahanda naman anya ang mga pribadong ospital sakaling magkaroon muli ng pagtaas ng kaso sa posibleng pagpasok ng Omicron variant. Ang ilang ospital sa Makati wala na rin naitatalang COVID-19 patients. Naitala na rin kamakailan ang kauna-unahang zero COVID-19 census sa Makati Medical Center simula Marso ng nakaraang taon.
Sa ilang pampublikong ospital sa Metro Manila, ramdam na rin ang pagbaba ng COVID-19 cases. Sa National Kidney and Transplant Institute o NKTI, nasa 18 na lang ang COVID-19 cases kung saan isa na lamang ang nasa intensive care unit o ICU. Ang admission namin ay 0 to 1 a day. Actually, the past weekend 0-0 eh. Today, yesterday 1-1. Malaking bagay ng pababa kumpara before na nag-100 plus cases kami. So malaking bagay na ito. Nakakahinga na sila. Yes. Nakahinga na kami. Ang ibang COVID rooms dati ay naibabalik na namin sila na non-COVID ang a-admitan doon. Yung mga nurses din namin noon na nakafocus sa COVID ay nalilipat na namin sila sa non-COVID. So maluwang-luwang na. Sa Philippine General Hospital, as of December 5, nasa 59 na lamang din ang COVID-19 patients na naka-admit sa ospital. Sa kabila ng pagbaba ng kaso ng COVID-19, panawagan ng PHAPI sa gobyerno, panatilihin muna ang Alert Level 2 hanggang sa katapusan ng taon. Paalala rin ng mga doktor sa publiko, dapat pa rin maging maingat lalo na ngayong holiday season. So we should still be careful kasi nandiyan pa rin yung threat ng COVID. Kung sakaling magkaroon man tayo ng mga pagtitipon, kung maaari siguro sa mga close relatives na lang or sa family na lang. At iwasan na po natin yung maraming masyadong pagtitipon. Sa ganun po, ma-enjoy natin ang ating vacation. Iwasan ang big groups at saka for those not vaccinated, magpabakuna na po. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Hindi na muna tinuloy ng Ontario, Canada ang plano sana nito ang reopening ng mga business establishments sa probinsya dahil sa inaasahang pagtuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Alamin natin ang detalye ng balita kay Bianca Quijano live mula sa Toronto, Canada. Bianca, go ahead. Good morning, Kuya. Good morning, Diego. Ipinagpaliban ng Ontario, Canada ang dapat sana na pag-aalis ng capacity limits sa ilang bahagi ng probinsya. Luluwagan na sana noong November 15 ang restrictions sa mga business establishments sa mga natitirang high-risk area, subalit hindi ito itinuloy. Mananatiling mahigpit ang COVID-19 restrictions sa food at drink establishments, dance facilities, wedding receptions, and clubs. Ayon kay Deputy Premier at Minister of Health Christine Elliott, patuloy ang kanilang pag-iingat sa reopening ng probinsya upang maprotektahan ang publiko laban sa COVID-19, lalo na at nakapagtala na rin ng kaso ng Omicron variant sa probinsya. Samantala, inaasahan na rin ng Ontario ang pagtaas pa ng kaso ng COVID-19 dahil na rin sa pagdami ng mga taong lumalabas at nagtitipon sa indoor settings ngayong malamig na ang panahon. Sa pagtaya ng health experts, malaki rin ang posibilidad na tumaas ang kaso ng COVID-19 hanggang sa susunod na buwan dahil may Ontarians na hindi pa rin nababakunahan. 80% na ng eligible Ontarians ang fully vaccinated at 20% naman ang hindi pa nababakunahan. Kaya naman nagpaalala ang health officials sa publiko na manatiling mag-ingat at sumunod sa health protocols. Diego, bilang paghahanda na rin ng official sa probinsya, naglaan ang mga ito ng karagdagang $1.8 billion sa investments hospitals para makakuha ng mas madaming hospital beds, medical equipment at personal support workers. Kabilang na ang nurses sakaling lumobo ang kaso ng COVID-19. At yan muna ang latest mula dito sa Toronto, Canada. Balik sa inyo sa Pilipinas. Maraming salamat, Bianca Quijano live mula sa Toronto, Canada. Isang biyahero naman mula sa South Africa ang naiulat na kauna-unahang kaso ng Omicron-like infection sa Australia at sa buong mundo. Para sa detalye, narito ang ulat ni Danny Dalieva. Pinasalamatan ni Queensland Health Minister Yvette Dutt ang Forensic Scientific Services ng Queensland, Australia dahil sa pagkakatuklas ng kauna-unahang Omicron-like variant sa buong mundo.
Magpupulong ang National Cabinet araw ng Biyernes upang paigtingin ang pagresponde sa bagong COVID-19 variant na nananatiling misteryo ang potensi ng strain. We can say, and I want to give a huge thank you to our forensic scientific services, because it is their work working with the International Committee that has led to the International Committee now actually reclassifying Omicron into two lineages. And we have both of them here in Queensland. Ang pagkakatuklas ng dalawang variant ng Omicron sa Queensland, Australia ay isang paalaala na sa kabila ng pagbubukas ng borders nito sa New South Wales at Victoria, hindi pa tapos ang pandemya sa estado, ayon kay Deputy Chief Health Officer Peter Aitken. With the arrival of Omicron, we now have Omicron and Omicron-like. And it's a reminder to us all that as we open our borders, this doesn't mean that the COVID journey is finished. In many ways, the COVID journey is just starting. Bukod sa kaso ng Omicron-like variant, isa naman ang kumpirmadong infected ng original strain ng Omicron sa northeastern state ng Australia na sa kasalukuyan ay nasa hospital. Samantala, naitala na rin sa Victoria ang unang kaso ng Omicron mula sa isang international arrival at may dalawang hinihinalang community transmission sa estado. Una nang nakapagtala ng Omicron infections sa New South Wales, Northern Territory at Australian Capital Territory. Danny Delieva, UNTV News and Rescue, Australia. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Natanggap na ng Commission on Elections o COMELEC ang final local source code at trusted build ng automated election system para sa 2022 national and local elections. Alamin natin ang detalye sa ulat ni Dante Amento. Dumating na kahapon sa bansa mula sa Alabama, USA, si COMELEC Commissioner Marlon Casquejo, ang head ng steering committee. Dala nito ang local source codes at trusted build o ang final program ng automated election system na gagamitin sa 2022 national and local elections. Ang trusted build ay software o compilation ng source codes para sa iba't ibang component tulad ng vote counting machine o VCM, election management system at consolidating and canvassing system. Agad na itinurn over ni Commissioner Casquejo ang local source codes at trusted build sa COMELEC. Bringing with from the Huntsville during the trusted build is the 2 envelope package containing the trusted build as well as the source code, and we're going to turn over it to the PMO, and also the PMO will also deposit the source code as mandated by the law to be escrow at the Bangko Central, and the FTB that will be turned over to the technology group for the installation of the installers as well as the configuration of our EMS, CCS, and VCM. Sa ngayon, nasa pangangalaga na ng COMELEC Information Technology Department ang local source codes at trusted build. May vault naman tayo sa IDD and restricted naman yung access to the vault. So if ever, there are no concerns about that. Ayon kay COMELEC spokesperson Director James Jimenez, posibleng ma-turn over sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang source codes sa January 2022 alinsunod sa batas. At ang final trusted build ay ibibigay naman sa kanilang technology group para sa installation at configuration gaya ng vote counting machine. Noong December 3, dumaan sa review ang source codes sa pamamagitan ng isang independent US-based international certification entity. Layo nitong masiguro na walang malisyosong datos o program na nasa source codes tulad ng pre-programmed election results. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. At sa ating iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan, mula po ito sa Book of Romans, chapter 14, verse 4. Who art thou that judgest another man's servant? To his own master he standeth or falleth.
Yea, he shall be holden up, for God is able to make him stand. Sino kang humahatol sa alila ng iba? Sa kanyang sariling Panginoon ay natatayo siya o nabubuwal? Oo, patatayuin siya sapagkat makapangyarihan ang Panginoon na siya'y maitayo. At yan ang ating naging balitaan sa oras na ito. Puntahan naman natin sina Angel, Beth, and Doc Joseph. Thank you, guys. Thank you. Yon. Good morning. Good morning. Good morning. Sa ating mga kasangbahay. Oo, nako. Thursday ngayon, syempre siksik pa rin tayo sa ating mga pinag-uusapan this Thursday. So we have a lot in store for you. Kaya ngayong umaga, meron tayong inibitahan ng ating mga friends from Philippine Air Force. Unahin ko na si Lieutenant Colonel Maynard Mariano. Siya po ang Chief ng Air Force Public Affairs Office upang pag-usapan ng 86th AFP Anniversary Kalasag ng Pilipino. Magandang umaga po sa inyo, Lieutenant Colonel Maynard Mariano. Good morning, sir. Ayun. It's always nice to have you po on the show. At syempre, makikibalita kami tungkol sa mga ganap ng AFP. Diba? Ano po ba itong mga... I always look forward po doon sa mga ginagawa ng AFP, no, sa inyong mga mandato. Ano-ano po ba itong mga significant accomplishments po ng Philippine Air Force for this year, 2021, na talagang nakapag-contribute o nakapagbahagi doon sa tagumpay ng mission ng AFP? Well, ma'am, marami po talagang accomplishment ang Philippine Air Force for this year para po sa pagtagumpay ng Armed Forces of the Philippines. Unang-una po, tuloy pa po yung aming prompt and sustained air operations sa buong bansa. This is po despite po sa ating pandemic na nangyayari. And in the pandemic, ito po yung pinakamalaking contributions natin. You have seen our Black Hawks flying around. We've been distributing PPEs. We've been distributing our vaccines sa buong bansa po. And maliban po dyan, we still continue to transport po ang ating mga personnel at mga taong bayan na nangangailangan po ng medical assistance at kailangan po makauwi sa kanilang mga probinsya at kailangan po makapag-travel within the Philippines na mga importante nilang mga gawain. Apart from this po, tayo po ay contributory din po sa NTF-LCAC po sa trabaho ng Armed Forces of the Philippines. Oh, all right. Oo. Pwede rin po ba kaming manghingi ng update, Colonel, dun po sa Air Force modernization and capabilities? Yes, ma'am. At kami po ay masaya na gustong ipabot sa ating taong bayan ang mga developments po sa Air Force. Mayroon po tayong bagong 6 na Super Tucano. Ito po ay mga strike aircraft natin na ginagamit po natin. Wow. Mayroon din po tayong 4 na Scan Eagle. Ito po yung tinatawag natin ng mga ISR aircraft natin, ng mga unmanned aerial vehicles. Mayroon din po tayong 6 na Hermes 900. Ito rin po ay mga unmanned aerial vehicles. Mayroon po tayong 16 na Black Hawks na dumating sa Pilipinas. Ito po ay talagang napabalik sa buong bansa. Ito po ay malaking tulong sa ating effort sa pandemic. Malaking tulong po sa effort natin para maabot ang ating mga kababayan in the farthest region, in the farthest corners of our country. Mayroon din po tayong dumating na bagong isang C-130, isang C-295. Ito po ay mga transport aircraft natin na makikita nyo po na ito po ay mga tagahatid ng tulong po sa buong bansa. Maliban po dyan, ang Air Force po ay nag-embark sa isang digitalization sa time ng pandemic. So we have about 20 processes na in-automate po natin lahat para po mapagaan ang serbisyo natin sa taong bayan, para po mapagaan ang ating mga trabaho, para po magampanan natin ang ating mga tungkulin sa taong bayan. Maliban po dito, ang dami pong infrastructure ang Philippine Air Force ay tinayo. Everything is to support po ang ating trabaho po
para sa bayang Pilipinas. Yan, ang ganda, di ba, Beto? Natutuwa ako, sir, with regards to the modernization capability with the new aircraft. But I would like to ask, sir, with regards to this, how is the Philippine Air Force doing now with regards to the territorial integrity and protecting, ensuring our country's sovereignty with regards to yung mga times wherein alam na natin na siyempre kahit na we're safe but we will not be safe for possible mga invasion or mga pagsakop, no? Alam natin yun. So how is this new aircraft helping us, or strategically nagbago ba or na-improve o naparami natin yung pagbantay sa ating mga territories? Sir, malayo na po talaga ang narating ng Philippine Air Force sa ngayon when it comes to territorial defense. In fact, we can say that definitely the Air Force is the defender of our airspace. We have 12 F-50s po ngayon, ang ating mga fighter jets na sinasabi, that is patrolling the skies po para sa atin. We have radars right now that watches our skies 24/7. So we have systems in place na nagmo-monitor po ng ating airspace, nagmo-monitor po ng ating teritoryo ng Pilipinas. Ito po yung pinaka-importante. We would like to assure the Filipino people na ang Philippine Air Force po ay nakaantabay, nagbabantay, nagmamatyag, nagmamasid 24/7 po para sa inyo. Nang sa gayon po, kayo po ay makatulog ng mahimbing sa gabi. Galing. Mahaba-habang yan mapag-uusapan, pwedeng pag-usapan sa ibang araw. Oo, kasi marami tayong gustong malaman, yung nitty-gritty details ng kanilang mga ginagawa to protect our sovereignty, no, and our territory. But yun po muna, syempre, sabi ko nga po kanina, kayo ay nagse-celebrate ng 86th anniversary, no? So we are very excited kung ano po ba yung mga ginagawa nitong yung inyong organization ngayong ongoing pandemic, aside doon sa mga nabanggit nyo with regard to carrying the vaccine to the different far-flung areas and etc. What are the other things that you guys do to help contribute to the solution dito po sa ating problema na nararanasan ng buong mundo, no, ang COVID-19 pandemic? Ma'am, patuloy pa po tayo na tumutulong. At isa po ito sa pinakamalaking aktibidad natin para sa 86th founding anniversary ng Armed Forces of the Philippines. Tayo po ay nagkakaroon po ng mga bloodletting activities. Critical po dito ang pag-donate po ng mga kasundaluhan natin ng kanilang mga blood plasma para po matumulong po dun sa mga nagkaroon ng infection po ng COVID-19. Maliban po dito, ang Armed Forces of the Philippines po ay tuloy po sa kanilang mga pagbibigay ng awards sa mga individual, maging sundalo man o civilian, na tumulong para sa effort po na sa buong taon na ito ng pandemic. Isa pa po sa mga malaking activity natin ay magkakaroon po tayo ng static display. Static display po dito sa GHQ grounds between 19 to 20 of this December, para po ipakita ang mga sistema na na-acquire po ng Armed Forces of the Philippines sa taong bayan. So it will be on a limited basis na parang open house po na makita po ng ating mga kababayan kung ano na po ang mga bagong equipment na makakatulong sa kanila, be it in a pandemic or in peacetime po, or kung kailangan po na kailangan natin silang i-defend, makikita po natin ang investment po ng taong bayan po sa Armed Forces of the Philippines. Maliban po dito, magkakaroon po ng mga forums para po paigtingin pa ang mga activities, ang mga kailangan natin gawin para po sa pandemic, para po sa pagtutulong sa peace and security ng ating bansa, para po sa international relations po din natin po sa ibang mga armed forces sa region po natin at saka sa ibang bansa. Ang inyong Armed Forces of the Philippines in this 86th founding anniversary, tuloy-tuloy din po ang kanilang pagtataguyod ng kanilang tulong at pagbibigay po tulong po sa taong bayan. Hindi po kami bibitaw sa aming tungkulin ngayong 86th AFP founding anniversary.
All right. Maraming salamat po. I think he answered the question already, yung kanilang mga activities. I know it's going to be hard, pero last year naman nagawa nyo rin po ito, Colonel. Maraming salamat for your time. Do you have a message for our kababayan? Sige, go ahead, Angel. Yeah, before mag-message si Sir, tanong ko lang din kasi na-mention naman niya kanina yung mga activities lined up. But sabi niya may mga forums, etc. So how can the other people participate in this lined up activities that you mentioned earlier, Sir? The Chief Public Affairs Office of the Armed Forces of the Philippines will be giving out and issuing out schedules. Magkakaroon din tayo ng mga VTC forums, online forums, and we will be inviting our stakeholders, the Filipino people, to participate. So hintayin lang po natin, we will issue these schedules and we will be inviting po lahat as much as possible to be able to participate. Ayun. Siyempre kasi talagang a lot of people are looking forward dun sa mga, kahit hindi anniversary, talagang very busy lagi ang AFP sa pagtugon ng pangangailangan ng ating bansa. Doc Joseph, baka gusto mo meron ka pang other questions kay Lieutenant Colonel Maynard before we let him go. Hindi, natutuwa nga ako of course, we have to congratulate Angel Beth yung anniversary ng Philippine Air Force, yes. No? But I just wanna ask na lang siguro, what other activities are you in line with or join with the Philippine Army and the Navy, no? Kasi sir, if you know, I'm part of the medical team of the Army Hospital and the Navy Hospital. Sa Air Force lang hindi. So meron ba kayong mga activities besides your anniversary or yung anniversary niyo per se, join with the Philippine Army and the Navy, the Navy group? Sir, sa ngayon po sir, wala na pong activity yata ang AFP na hindi po join ng Air Force, Army, and we are working now joint. So ito po talaga ang trust po ng Armed Forces of the Philippines ngayon. Nakikita po natin pag tayo po ay nagsasama-sama at nagbubuklod-buklod at nakakapit kamay, kapit bisig, mas malaki po at malawak po ang ating maabot. Sir, tuloy rin pa po ang ating mga CMO activities na sinasabi. Hindi po tayo maging anniversary man or hindi. Magkakaroon po rin tayo ng tuloy-tuloy na medical mission, limited na dental mission, especially po ngayon. Tuloy-tuloy pa rin po yung mga ibang mga programa. And may isang programa po tayo, sir, ang music competition contest na ginawa po natin. Open po. I know. Simula po yung last month. And itutuloy po din ito, it will culminate December. I know po nagkaroon na po ng mga entries and we will be, in a few more days, we will be showing these entries to the public. Yes, very good. Sir, meron po ba tayong mga, let's say, contact information or social media accounts na maaaring bisitahin ng ating mga kababayan, just in case meron pa silang mga iba pang mga tanong o mga gustong malamang detalye tungkol dito sa inyong 86th anniversary celebration? Sir. Yes po ma'am, we are very active in social media. You go to our FB pages, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine Air Force, the Philippine Army, the Philippine Navy. Nandiyan po yung mga FB pages nila. Nasa Twitter din po kami, nasa Instagram po kami. Ito po yung mga social media pages na available po sa ating lahat. Our taong bayan, our kababayans can ask questions and can also inquire about how to be part of the Armed Forces of the Philippines, how to be part of the activities of the Armed Forces of the Philippines, and how to help in our peace and security effort po para sa ating bansa. Through our FB pages, through our IG pages, through our Twitter page. Galing. Alright. Okay, on that note, maraming salamat po. It's always good to have you on the show, Lieutenant Colonel Maynard Mariano. Siya po ang Chief ng Air Force Public Affairs Office. Congratulations, and we're looking forward to some activities na line up for your anniversary. Thank you po. Maraming salamat po sa lahat. Mabuhay. Oo, mabuhay po kayo. Thank you so much. Thank you, Ben.
Ay, naku. Ayun. Nakamute ako. Ang dami ko nang sinabi, nakamute pala ako. Merong message si Kikay sa atin kasi syempre wala siya ngayon. Alam mo, nasa laylayan si Kikay, walang kumain. Wala silang power today. Pero nag-sense siya sa akin ng message. Meron doon nagpadala sa kanya na kasangbahay natin. Tinatanong niya, yung kasangbahay natin, kung meron daw bang formula at kung meron, ano daw ba yun para susundin daw or gagawin para ma-inspire daw siya na magbasa ng Bible. Kasi yung iba ito, naalala ko si Kuya palagi dito, di ba sinasabi niya na kung ano-anong binabasa niyo, mga ganyan-ganyan, mga novel, mga ganyan. Pero ayaw niyo magbasa ng Bible. Tamad na tamad kayo pag Bible na yung pinag-uusapan. So ang question nga, ulitin ko, meron daw bang formula na dapat sundin para ma-inspire na magbasa itong isang bahay natin ng Bible? Maganda yan tanong mo, ha? Ano sa palagay nyo? Maganda yan tanong mo kasi at some point of our lives talagang mapapasabi ka ng paano kaya ako magbabasa ng Bible? Parang tatalinhaga ng mga salita doon. Baka mabura ko yung mga ganyan. Lalo na yung mga teenagers ngayon, di mo naman din sila lahat mapapabasa na ganyan. But napakaganda ng tanong na yan at ano ba sinasabi ng Biblia tungkol dyan? So wag na natin patagalin pa. Tanongin na po natin kaagad si Brother Eli Soriano para po sa ating Biblically Speaking. Anong makaka-inspire sa'yo para magbasa ng Biblia? Yun mismong Biblia ma-inspire ka. Ganito po yun. Considering the fact na meron Diyos, naniniwala kang may Diyos, siguro isang intelligent analysis ang dapat nating gawin. If there is a God, and if we are going to consider everything that He had made around us, maiisip mo na He is an intelligent God. A very intelligent God. Why? Naalaman niya yung iyong kailangan. Alam niyang may makati sa mundo, may makati. Nilagyan ka ng kuko para pangkamot sa kati. Diba? Yung kamay mo, kung titignan mo, hindi naman pantay-pantay yung daliri, pero pag yung hindi pantay-pantay na daliri na yon ay ikukuha mo na ng pagkain sa pinggan, nagkakapantay-pantay naman yung daliri na yon. Apakaganda nung ginawa ng Diyos na kamay. Ang kamay natin, mas maganda sa kamay ng robot. Walang magawa ang taong kasing ganda ng kamay natin. Meron siyang temperature gauge na pagka yung hihipuin niya ay masyadong mainit, agad niyang bibitawan. Diba? Meron din siyang haplos ng pagmamahal, yung kamay natin. Kumpleto yan pati yung mga nerves endings yan napakaganda Napakatalino ng Diyos na gumawa sa atin. Siguro ang susunod na tanong, bakit niya kaya tayo ginawa? Siguro that must be the most intelligent question to be posed in the mind of an intelligent thinker. Ba't kaya ako ginawa ng Diyos? Ngayon, kung sasangguni tayo sa Biblia, merong sinasabi sa Biblia na iibigin mo ang Diyos ng una sa lahat, buong puso mo, buong kaluluwa mo, buong pag-iisip mo. 22:37 ng Mateo. At sinabi sa kanya, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at pangunang utos. Alam ko, merong mahal sa puso niya. Maaari kung siya ay married woman, mahal niya yung asawa niya. Kung siya ay may mga anak, mahal mo yung anak mo. Diba? At pagka mahal mo, mayroong kang panahon sa kanila. Hindi mo pwedeng sabihin na, ay wala akong panahon sa iyo, dear, mahal kita, pero wala akong panahon. Hahalikan man kita, wala na akong panahon. Pwede mo ba sabihin sa asawa mo yun? Sa anak mo, hindi mo nakakausap, busy ko anak, wala akong panahon sa iyo. Pwede bang ganun? Kung mahal mo ang Diyos ng una sa lahat, babibigyan mo siya ng panahon. Siguro yun ang pinakamagandang makaka-inspire sa tao. I owe God my life. I owe God my strength. I owe God my intelligence. I owe Him everything that I enjoy in this life. How? If I will have management of my time and devote 30 minutes of my time or 15 minutes only before I sleep or before I do my work in the morning to open the pages of my Bible to be encouraged to know more about my Creator.
siguro mas magandang maisip ng tao yon. Ako kasi lahat ng oras ko halos devoted na dun sa mga bagay sa Biblia. Ba't nagagawa ko yun? Hindi naman ako sanggano, hindi naman ako lawbreaker. Sa awa ng Panginoon, Diyos, nakakaraos ako. Hindi naman ang lahat ng time ko nasa hanap buhay o nasa profesyon. Nagagawa ko nung estudyante nga ako way back in 1963. Nakakapagbasa ako ng Biblia, nakakagawa pa ako ng assignment namin, mga homework. So, time management lang po yan eh. Considering na mahal mo yung Diyos ng una sa lahat, kung totoo yun, ginagawa mong mahal siya una sa lahat. Yung mahal mo, dahil mahal mo, nakabisado mo yung sulat. Yung pakayang sa Diyos ang hindi mo naman bigyan ng konting panahon. Di ba ganun yun? I just want to show people that I have loved my God and I have loved His words, especially His love letters for me. And I consider the Bible as His love letter for humanity. And if there is no human being now on earth that cares so much for the Word of God, I want to care for it and for the people to whom it was intended by God to be known. Thank you so much po, Brother Ellie. Alam mo na, para ma-inspire tayo. Minsan kasi may mga pagkakataon, di ba, na parang nakakatamad magbasa, di ba? So, yan, magagamit din natin yan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Thank you so much po, Brother Ellie. Babalik tayo. Babalik po ang Good Morning! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Hatid na kalusugan ng luntiang kalikasan mula sa mga natural na healing halaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Happy Thursday po sa inyong lahat. It's 7:28 in the morning at syempre, panahon na po para sa ating usapang pangkalusugan. Makakasama po natin ang ating celebrity urologist / plantito / friendly doctor / young at heart. Ayan, ang dami ng title, di ba? Kamurina, yung young, baka may magalit. Ha? At heart naman eh. Okay, young at heart. Diba? Always young naman at heart. Okay. Dapat. Walang iba, kundi ang ating emperor na si Dr. Joseph Lee. Doc Joseph, good morning! So, yan na natutuwa ko kasi kasama ko ang magaganda at magagaling na host, no? Nakaibigan ko, hindi ko alam kung bias ito. Mutual Admiration Society. Oo nga di ba? Pero syempre, itong Thursday morning, pag-uusapan natin, hindi tungkol sa urology, but when you talk about things in medicine and in science, you have to look at it in a very holistic and dynamic way, di ba? Tama? When I say dynamic, after these 2 years of pandemic, kailangan pag-iisipan na natin, hindi na tayo specific. Kasi when you talk about specialists like us, masyado tayong focal and localized, di ba? Minsan sinasabi ninyo, no? Ay, parang masyadong individualized, hindi kagaya ng panahon ni Tatay Berting, di ba? Parang a doctor can see everything, di ba? Parang bakit, di ba? You know, your generation will say one doctor all.
punta ka dito ba? Ang daming rene-refer. Hindi mo ba pwedeng tingnan ako ng ganyan? Okay. Now, the topic that we will be discussed is basically we're going back to the basic nature of our body. What is the basic nature of a body? Ano ba ang kailangan ng ating katawan nung panahon na wala pa itong mga invention, wala itong mga farm, wala itong medicine, hindi pa kasyadong karami ang mga o mga sakit o mga virus o mga bacteria. Kasi through the years kasi, Rina, Angel, and Beth, the virus and bacteria also learn from us and the nature and the environment. Ano kala mo, hindi sila nag-aaral? Nagiging marunong rin sila. Kaya pag nagiging marunong sila, nagiging mautak sila, they tend to outwit us because of their intelligence. Di ba? Yep. So anong ginagawa ng tao? Either they do innovate and they make new machines, or they go back to the basic. When you go back to the basic, what is the physiology of the body that is needed in order to counter this virus, bacteria, fungal, yung mga sinasabi, or even mga cancer threat, di ba? Okay. So this morning, we are talking about 2 chambers. Hindi chamber of horror ito. Chamber of commerce. We have 2 chambers. Ano ba itong chambers? First discussion, we will talk about the hyperbaric chamber, which is sometimes you call the dry dive. You know dive, di ba? When you dive, punta ko sa ocean, mag-dive ka. Yun. Underwater, mag-dive ka, no? You need what? Oxygen tank, di ba? Basically. Now, this chamber will put into the individual, papasok ka dito, yung mga individual, later on we'll discuss, papasok ka dyan, then you will go 60 feet. 60 feet as if you're diving into yung ocean, 60 feet. But this is dry. Ibig sabihin, walang tubig. Dire-diretso ang pagsisid mo pababa, no? So this is your hyperbaric therapy. Okay. The other discussion that we will talk about is the cryotherapy or the cryofit, wherein this is another chamber kung saan yung division or graduation ng chamber mo we go from -10 to -60 to a -110 degrees. So ngayon, palalamigin nila yung katawan mo. So sabi ko, bakit natin kailangan itong mga ito? Okay, now the concept and the physiology of these 2 chamber is a general wellness, no? General wellness. Ibig sabihin, para sa buong katauhan natin, cellular and tissue. Okay? Cellular and tissue. So, bakit kailangan cellular and tissue? Ibig sabihin, doon na nabubuo yung ating immune system, yung ating regeneration, repair, and rejuvenation. Okay. We go for the first chamber na nakikita natin sa diagram. Kasi minsan sasabihin natin, Doc, claustrophobic ako. Paano yan? Pupunta ka sa chamber. Don't worry, because hindi lang naman ikaw isa na sa chamber. Yes. The chamber can sit, there are chambers that can fit for 4. There are chambers that can sit for 6. Oo. Minsan nga, Angel, pwede ka. Parang minsan pag ikaw lang, parang business class. O, plano ka. Okay? Solo mo. Alright. So, papasok ka sa chamber. Pero ano bang prerequisite before you go into the chamber? Of course, your medical history. You will be taken yung BP mo. Tapos tatanungin ng doctor kung may maintenance. May nurse yan at may doctor na nagmo-monitor before you go into the chamber. You will be given proper instruction. Okay? Now, the chambers kasi are equipped with pure oxygen. So, when you go down 60 feet down on a dry dive, dire-diretso yan. But you have to do equalization every 15 to 30 minutes. When you say equalization, yung meron tatawag, meron kang maririnig na audio from the outside into the chamber. Sasabihin sa'yo, hinga, okay, yung jaw mo, magnguya-nguya ka, para kasi
ma-equalize yung yung pressure. Kung hindi, baka Sasakit mabasag tenga mo. sasakit ang tenga mo, parang yung tympanic membrane mo. It's like a plane that you go into, 'di ba? So ganyan na pag lumipad ang eroplano, gano'n rin ang pressure. Bumaba ka with a water drive, yung kasi sa ocean, ganun rin. That's why you need to pressurize, hindi pwedeng biglaan ang pagbaba. So, you will be asked to decompress, no? And to pressurize. And once you are underneath 60 feet, dry dive, then they will infuse the pure oxygen into the chamber. Kaya hindi pwede yung mga lighter, mga cellphone, mga ganun doon. Baka sumabog ang buong chamber. Kasi pure oxygen, no? You have to you have to see that inside the chamber there are no obnoxious oxygen, yung mga nitrogen and other oxygen, mga ganon. So it is pure oxygen. And you will be placed with you're given a mask kung saan papasok sa loob yung oxygen, and you will be breathing in 1 hour for the first series of dive. Then after which magbe-break ka, no, within the chamber, tapos another hour mag-aano ka ulit, no? So mararamdaman mo na parang pumapasok sa system mo na parang pure air. Talagang pure air. No, pure air. Okay. Bakit ginawa itong advanced hyperbaric system? I think the advanced hyperbaric system has been in some countries, especially in Germany and some European countries. They do that for repair, rejuvenation, and regeneration of our cells, no? Infusion of oxygen pure, as what we are seeing, is very nice in order to detoxify or alisin natin, yung eliminate yung mga nahigop nakuha ng ating cells from the environment. So it will be easily replaced and easily be eliminated, okay? Ang maganda kasi nito, it is like a nourishing thing to the cell, no? Para maintindihan ng ating mga nakikinig. Parang nourishing, ibig sabihin, parang kung meron tayong cell na nagbubuo, pag binuo mo yan, magiging tissue, tapos magiging organ, tapos magiging isang tao. Minsan kasi, we are at risk in the environment of all pollutants, chemicals, di ba? Yung mga kinakain natin, so madumi. So, nafi-feed natin sa cells. Initially, when we talk about the cells, kailangan malinis siya. So, the oxygen now that is infused into you removes all the impurities, no? Kaya nabanggit kanina ni Angela, can this be very good for rejuvenation or becoming beauty at peak, di ba? Parang ageless. Yes, kasi para mong linilinis ang cells lagi malinis siya, no? Kasi alam mo naman di ba, the cells goes to a very harsh environment. So lahat yan magagawa natin. So pag ganyan yan, you enable the blood vessels na may nagki-carry ng RBC nating red blood cells to have enough oxygen at mas maganda. Okay. Now, what it has done to people who have decompression sickness, especially this can be done for yung mga sports medicine. Rina, you were asking a while ago kung ginagamit yan. Patients who have chronic pain syndrome, mga arthritis, mga muscle pain, patients who undergo stroke, meningitis, mga ganon, anything can be healed, no? Sabi ko nga, Angel, pwede yan, mga arthritis, rheumatoid arthritis, gouty arthritis, nakakaalis ng mga pain, especially pain. Now, with regards to yung mga degenerative disease, basically degenerative disease, kaya nito, no? They have tried it on patients with asthma, no, and patients who have respiratory problems, no, not really severe, and it had helped them, no. Patients that have organic or metabolic problems like diabetes, anything to do with the vascular system, or yung kailangan ng oxygen ng katawan, natutulungan nito. Diba? Okay.
Ako may question lang ako patungkol dun Okay. sa mga athletes na na-mention mo. Do you require it as pre-competition or post-competition? Because a lot of athletes would, sabi mo maganda siya for RPC, no? Diba? A lot of athletes would train sa mga uphill, yung mga Baguio, para mas maganda yung replacement ng mga RPC nila, diba? So, would you require this one as pre-competition or post-competition for them? They do it as pre-competition. Yun na nakikita ko mga athletes na pupunta dyan. Before they go to a training or their series of game plans, nag-hyperbaric na sila, no? This eliminates any pains that they have na siguro meron sila mga muscle spasms before na-experience during their previous games, no? So at least na-ovate yun, Rina, at nawawala. So they tend to play more efficiently on the aspect of because of the infusion of the therapy, no? Depende yan sa session na ibibigay ng doktor. If they want it na 1 or 2 before the game, they will advise the athletes to come, no? Depending rin, Angel, kung ano ang injuries mo, either you don't have injuries or you have muscle pains before or muscle spasm, they will advise you to come on it. This is monitored, Angel, Beth, and Lina, by doctors and nurses and therapists, no? These nurses are highly trained in hyperbaric. Hindi lang basta-basta nurse yan na nakinuha mo lang saan. Iba ang ano nila. They are trained in License. hyperbaric, emergency, and ocean diving emergency, and they are equipped with that, no? Kasi minsan pag nasa loob ka ng chamber, makikita mo, especially if you're claustrophobic, if you're like a 70, 80 years old individual, matatakot siya kasi minsan nandun na parang, and you're kept, can you imagine you are 60 feet down on a dry dive. Wala lang tubig ka nakikita, pero 60 feet ka, you're 60 feet down below. No, so can you imagine that? Hindi natin tinatakot, pero at least you are closely monitored. They see your breathing. They see how you are performing in the chamber. Meron silang maraming camera makikita mo. So once na you feel that you're uncomfortable, you just have to raise your hands or put a sign. Then they will bring you to another chamber to isolate you and to decompress you downwards. Kasi hindi mo pwedeng sasabihin yung ibang nagtitreatment sa'yo sasama sa'yo tataas ulit, no? Yung dive, no? So yun ang nila. So that is very good. Okay. Meron pa ba? Sige, later na lang ako magtatanong kapag pwede na. Tapos yung maganda nito kasi in the last 2 years that we are having pandemic, they have been using this as a treatment for those who have post-COVID, especially in Russia and Moscow. They have been using this in order to improve people who had been treated with post-COVID, diba? These are post-COVID well patient. Ibig sabihin, nagka-COVID pero gumaling. Maganda kasi to. Remember, Angel, Rina, Beth, yung pinag-usapan natin way before, even yung mga probable adverse effect or long-term complication ng post-COVID patients, I think this is well treated by your hyperbaric chamber oxygen treatment. Okay, Angel? Oo, I have actually some questions. But unahin ko na yung kanina nabanggit mo na yung mga conditions na po pwede dito sa hyperbaric treatment. Are there risk factor? Are there certain types of conditions na hindi maaari mag-undergo ng hyperbaric? And how does someone prepare to go to a hyperbaric treatment? One is there are doctors there to check you, no? They will look into your medical history, and if you are taking maintenance, they will give you they will look into that also. Okay, very high yung masyadong mataas ang blood pressure. If you're hypertensive, they will allow you to rest, okay? Masyadong mataas ang blood pressure, they will not allow you to go. They will not allow you to go because that is there might be a risk on that, no?
Even the next chamber that we will be talking about, ganun rin. So they monitored ang ano ninyo. Now, if you are maintained on a maintenance with antihypertension, it does not say that you will not be able to have this treatment if you like it. Basta ang BP mo ay nasa standard protocol nila, Angel. Hindi ka at risk. You can do it, no? So far kasi, all the diseases that have been placed in the chambers are vascular in nature and those which are metabolic, no? Especially sa central nervous system, stroke patients, cerebral palsy, no? Parkinson's, they have put there in mga patients who have yung kailangan matagal lang rehabilitation, yun dinalagay nila. Even yung mga pasyenteng may Down syndrome, they have tried it already. This is in order to improve their mentality with regards to Angel, para yung sense of nila, yung mental improvement with regards to yung memory and in its effects to the cortex is improved, no? Especially for elderly individuals who have starting dementia or Alzheimer's. Dinalagay nila dyan, parang gumaganda. Lalo silang nagiging alert and aware, no? So this is not only for wellness individuals but also individuals who are medyo nasa degenerative aspects. Now, with regards to your question, kung may mga disease, wala naman masyado. Siguro yung mga high infection, yung mga ganun lang, hindi nila inaalaw, or yung claustrophobic, they will have to check on you kung if you're, kasi baka magwawala ka, Angel, sa loob, di ba? Meron kasi yun no? So, hindi naman pwedeng ganyan, no? So, yun lang naman. But basically, they allow naman people, once you are secured and you are checked, no? They look into your blood, blood pictures also, yung mga chemistry mo. So bago ka pumasok yan, hindi yan madaling walk-in na ganun. They will have to check everything. Parang facial lang. Parang facial lang, diretso. Hindi. Doc Joseph, binanggit mo na lang din yung gaganyan, hindi pwede walk-in. So paano yung process? Kung gusto kong mag-ganyan, no? So ilang araw ba dapat tatawag ako? Kung paano bang gagawin? Meron akong 8%. They will be requesting some, katulad, sabi mo, yung blood chemistry, ganun. Paano yung process? Gusto kong i-try ito, Doc Joseph. Enrollment and booking with for the consultant, okay? They will check you. Now there are hyperbaric doctors that are there. Hyperbaric doctors train specifically. Okay, once they find that you have other diseases, they have specialized doctors that are already on board. When you say on board, pwede nilang tawagan. Like me, kasi I'm part of the hyperbaric system of the algorithm, yung doctors. So, kung may urological problems, like yung mga prostate cancer or yung mga ganon, na pwede nilang tanongin, they can ask me easily. So, from a hyperbaric specialist, they can ask a urologist or a gastroenterologist. Meron din silang mga katuwang bet na mga specialists, no? But at the end of the day, once you are cleared in all this medical condition, then you will be given a certification of how many sessions, kailan ka pwede pumunta, and okay ka na, pwede ka na mag-dry dive. We call that dry dive. Hindi pwede sinabi ni Angel, pwede ako pasok na lang ako. Ay, hindi pwede yun. No. Kaya nga, how does one prepare, diba? No. May preparation. Mga bata ba pwede? Anong age yung pwedeng mag-try nitong hyperbaric? Yeah, we have young adolescents that come. Basta kailangan may mga ma-evaluate sila medically, no? Pwede sila. Now, when you talk about segregation or kailangan hiwalay, no? Sometimes we have families in one chamber. Kunyari, the chamber can occupy 6 individuals, 6, 5 kayo. Sabay-sabay sila para hindi matakot ang bata. Pero parang naglalaro lang, masaya. You dive simultaneously, di ba? So, ganun yun. Okay. You can dive at
one, if you have, they have chambers that are konting tao, dive with friends. Kasi pag ayaw mo kasama ibang pasyente, they will reschedule you and they will dive in according to what, of course, your preference also. Hindi ka naman nila pipilitin. Kasi baka tanungin Angel, ay kasama ba namin ibang pasyente? Ayaw ko, no? Then you dive in, Tapos ilalagay din kasi may ano naman yan, may chambers naman eh. May chambers for 4, may chambers for 6, for 8. Pag barkada kayo, di marami, masaya. Nakikita ko sa video. Last na lang. Nakikita ko sa video, tingnan mo, di ba? Nakaupo lang ba sila all throughout? Or meron talagang yung feeling of diving na parang nagda-dive ka talaga? Nakaupo ka lang, tapos naka-pump in yung oxygen na yung mask. There is a nurse inside that will be assisting you. Okay, no panic. Tapos meron, may TV screen, video screen wherein you can watch. You can watch. Para you get entertained habang ginagawa yun. But kasi most of the time, kagaya ko, most of the time when I go for a dry dive, tulog ako kasi that is a 2-hour, almost 2 hours procedure. Dire-diret. Bakit ka pa manunood? Matulog ka na lang, di ba? Kasi nakakaantok siya talaga. Oo. In connection with Ate Beth naman, Doc Joseph, dun sa sinabi mong upright lang, what about for patients na kailangan nila, hindi sila nakakaupo, hindi sila nakakatayo, pwede rin ba sila sa hyperbaric? In connection lang, isingit ko lang doon, pwede ba yun yung nakahiga sila in bed pero baga hyperbaric sila? May mga ganun ba? Yun ang kailangan, humingi sila ng clearance. No? Okay. Humingi sila ng clearance. It will be difficult kasi there is no position that they asked you to lie, no? But pwede naman siguro pag nabigyan ng client kasi may iba naman kahit na normal humihiga doon eh pag walang tao. Natulog na sila talaga kasi they can lower the 2 seats and make it into a comfortable Now, these are normal individuals. But when you talk about individuals who cannot be in an upright position, I think they have to be cleared first. They will be cleared. Once na-cleared na ng hyperbaric doctors dyan, baka pwede, no? Walang mga hindrance, no? Why not? Pwede naman. Meron akong napanood, Doc, I remember, yung sinasabi ni Rina na pwedeng nakahiga kasi meron yun for individual hyperbaric chamber talaga. Kasi yan pwede, yung pinapakita ni Doc group kasi yan. Tapos I remember, yung sa solo niya, hindi nila mabuksan, nagwawala na siya, no? Hindi niya mabuksan kasi there's a specific timer na may ganun. Ganun din ba kapag sa group chamber siya, each individual may specific timer sila. And then for example, biglang nagpalpitate siya, nagpanic siya kasi I remember, let's say for example, ako nun sa diving lessons natin nun, yung pababa na ayoko na eh. So I told the diver, the instructor na ayoko na, panic na ako. Hindi pa kami nakakalahati, ayoko na kasi nagpanic na ako. So pwede naman kami umakyat, at alam naman niya yung ginagawa niya. So he assisted me. But in this type of dry diving, hyperbaric chamber na sinasabi natin, Doc, may ganun ba? May specific timer for each? And if there's instance na parang yung isang tao, isang patient, parang nagbago yung isip in the middle of the treatment, pwede ba siyang umalis out at that point in time? Okay. Yung chambers kasi, meron siyang isolated chambers for those who want to go out, okay? Lahat naman kayo you will dive simultaneously if it is a group dive, di ba? That's why you will be given instructions and there is a nurse that will dive with you na kung meron kang nararamdaman, you give hand signs, difficulty, the mask is you make thumbs up. There is a sound from the outside, you are monitored, lahat kayo individually. Makikita yung mga mukha ninyo, your expression and everything, kung okay kayo. Now, pag nakikita nila from the outside na parang there's something wrong, they will ask you. Kunyari, Dr. Lee, how are you? Is it okay? Can you give us a thumb sign? Yan, thumbs up sign, ganon. Pag hindi,
the nurse there will bring you to another chamber para mag-decompress ka. Decompress ka. Pero hindi na nila sabay-sabay kayo magde-decompress. Ikaw lang isang pupunta. Ikaw lang, oo. Yes. O sinabi mo, Doc, may mga certain preparations, di ba, na ginagawa before you enter the chamber. Now, after the chamber, ano naman po yung ginagawa doon sa mga nag-undergo ng hyperbaric therapy? Okay, ibibp sila, tapos magbibigay ng mga instruction. Actually, the instructions are very wala naman really complicated, no? You can go whatever. Now, ang lang sila, the doctors can ask you to come back, do another session if you like, or if you like, kasi sometimes minsan sabihin nila, Doc, pwede ba next week? And then, you come after, no? Kasi minsan once in a month is okay. Oo, wag na masobra. Parang naman minsan, away, the next time, nagustuhan mo, tomorrow again. No. You do not have when you infuse yourself with pure absolute oxygen, yung parang marami, hindi ka naman pwedeng araw-araw ganyan. Everything that is beyond is, there is a complication beyond that. Yes, the too much. So, yun ang natin. So, maganda siya for wellness. And most of the time, most of our patients, especially they feel more or less yung parang rejuvenated and more relaxed, no? Yes. For people who are well like us, 'di ba? Parang gumaan ang feeling mo. Rejuvenated. Kung na-stress ka, parang iniwan mo doon ng mga anxiety mo and everything, parang ganon, no? So yung mga during the time of the procedure, if you will have common colds or they will not allow you, or a bit of infection or tightness, they will not allow you kasi because of the compression effect. So they will not allow you to do that, no? So this is hyperbaric. So later magano tayo. Then we go. Saya nga meron na dito sa Pilipinas, Doc, 'di ba? Before punta ka pa ng China or Japan para hyperbaric. So in Germany. German. So I am inviting you. Just tell me, then we go and dive together and drive. That's what Bye. Fountain of youth. Fountain of youth. And this yung susunod natin is another chamber which is very, very new, no? I just had a chance to take a peek and talk to the person who owns it. Actually, kilala ko naman siya. Ayan, no? This is delivered last week direct from Germany, no? No? This is called CryoFit or cryotherapy or body cold or body freeze through chamber by chamber, okay? Cold chamber, no? Within the big chamber, tatlong subset of chambers na pupuntahan mo, Angel. First, you acclimatize your body to -10. Sabi mo, ay kaya, di ba? -10, kaya naman ninyo, parang Baguio, di ba? Parang kaya. Then punta kayo sa isang chamber, -60. Per seconds lang yan, ha. Then yung huling chamber is -110 degrees. Kaya ba namin yun? Mag-stop na ng heart ko. Ano ang suot mo sa... You have to be half naked and with shorts, ganon. They will give you mitts. They will give you mitts and yung gloves. Now, may iba kasi pag hindi masyadong gusto, pero okay naman ang BP, they will allow you to wear shirt or Of course, you still have to feel, but you will not have the total effect of yung cryotherapy. Okay? The purpose of cryotherapy is what? Again, this is a rejuvenation and repair. This is very good to induce or to improve or stimulate your endorphins. Your endorphins are your happy hormones. Happy hormones, yeah. Alam mo, maganda to, yung mga people who have stress, anxiety, and depression, na nafe-feel nila start, you can do a CryoFit, okay? Now, the other side of this, di ba, meron sila yung ice
ice bucket na linulublob na, di ba sabi ko kay Rina nga, yung linulublob na yung buong katawan mo linulublob sa yelo, parang naliligo ka. Yun ang uso ngayon eh. Pero this one, ito dire-diretso ka sa chamber. No, sa chamber na magaling. Okay, maganda yan. This is also monitored. Before you go in, they will see your medical history again. Hindi pwede basta walk in. They will see your medical history. They will do BP. There are nurses. They are cryo doctors which are monitoring you. Maganda ito. Hindi lang kasi ito yung facility na pupunta ka lang para for the heck of, magpalamig. Parang ganon. Hindi lang yung kasi Angel Kasi ako kasi gusto ko yung facility may magmo-monitor sa akin. Exactly. Kung may mangyari sa akin, anong gagawin ninyo, no? This is a very new, I think we have to go in kasi ang ganda. I think you will like it, no? And the feeling afterwards is na mapikil mo yung, alam mo, when you go to some area na malamig, mamumula-mula ka. Yung mamumula-mula, sabi nga ni Angel. Nag-close na yung pores mo. Yeah, oo, mas matindi yan. Diba? Mas matindi yan kasi it can remove pain, inflammation. I think, Rina, this is being pushed as for the sports athletes. Yeah. for the athletes. Siguro It's good nga eh. si Friendship Janice can have a visit to that. I think pwede niya sa sa sports. I think some of the athletes are doing this now. Kasi hyperbaric sila pero ngayon kararating lang ito nitong machine. Oo nga, sabi mo Kabagong-bago yan. Bagong-bago. Mainit-init pa, pero malamig sa loob. Mainit-init, oo. Hindi ko nga tinanong, magkano ba yan, sir, buong niyan? Malamang mahal. Ayan yung may-ari yan. Oo, yan yung may-ari. Pero Doc Joseph, di ba pag malamig, nakaka-dry? Di ba nakaka-dry? Hindi naman. Dry, freeze. Hindi naman. Oo. Kasi pag-iisipin mo, Paglabas mo, mula-mula malamig, ka. parang paglabas mo, yun ang maganda. Ako nga paglabas mo, wow! Ikaw pa ba? Pink ka naman talaga. Oo. So maganda siya. Parang feeling ko naging masaya ako kasi siguro the aura became very happy. Ayun. Yun lang medyo parang ayan. So hindi nila ako half naked kasi ang BP ko tumaas masyado. Baka mag-hypothermia. Ayaw nila sana. Pero sabi ko, payagan nyo, I'm a doctor, I will do it. I will try it. Ano pag babae? Half naked din? No, suit. Pwede naka-suit. Actually, pwede kang ganyan. Pwede kang gano'n. Yan. Andiyan ako tinatry ko. So parang parang nag-sauna ka pero this Oo, pero malamig. Oo. Pero kahit na nakaganyan ako, ang lamig Ang lamig. I'm sure. It's like sabi ko sa Northern Star sa Finland. Feeling mo, ayan parang gusto ko na lumabas. Pero this one kasi sabi ko, na-worry sila sa akin because my BP was a bit up. Sabi ko, wag bayaan mo yan. Masaya na ako kasi nakikita ko, na-excite na ako. Nagulat sila kasi after kong ginawa, nag-normalize talaga siya. Baliktad, no? So, it should be done, I think in the instruction, sasabihan ko yan. It should be done. Tinan mo, umuusok ko. It should be done half take. Talagang ka. Natutuwa si Angel. Kaya mo ba yan? Gusto ko yan. Para kakayanin yan masyado. Kailangan naka-boots and winter coat ka. Ilang minutes din, Doc Joseph? That's 3 minutes lang. Mabilis lang. Mabilis lang. Oo. Pero during... Ikaw ba yan? Napakakulit mo. Kaya alam mo, they have to really monitor me. Kasi ano nangyayari sa'yo? Wala, nangungulit lang ako. Masaya kasi pinayagan ninyo. Ayan, monitored lahat yan. Monitored yan. So, Doc Joseph, kung yung isa hyperbaric, pre-game, pre-competition, ito pwedeng post kasi parang restorative na siya, di ba? Parang post-competition na nila kung may mga injuries na sila, sakit na sila ng katawan after. Maganda to. Di ba parang nagyayelo ka lang kapag nagkaroon ka ng ankle sprain, mga injuries, di ba? I think one of the commissioner of the Philippine Sports is going there to see this, no? Sinabihan ako ng boss, sabi ko, sure, why not? Oo. Tapos sabi niya,
you bring your friends, you have them group, kung kaya nila. Oh yeah, I bring them. Pag sabi ko, alam naman, basta ako naman, no? Ang kulit talaga. Talagang pinilit ko sarili ko makapasok. Oo nga eh. Pero Doc, sabi mo kanina ba, it rejuvenates your body. Right. Tapos yung immune system mo nag-work inside para yung tissue natin, yung body tissue natin mag-form ulit. So maganda din to kapag may external injury ka or mga wounds. No? Oo. And it removes pain. It removes pain, alleviates that. That's very good for, what do you call that? Performance level, tapos reduce muscle pain, ano ba sinasabi ko, tapos inflammation, elevate Tissue repair, tissue repair. Ang kulit ni Doc Josie. Kaya pala siya mamumula-mula kasi may repair na mangyayari. Alam mo yung nagaganyan ako. Alam mo, nakatingin na tatlo na tumitingin. Doc, are you okay? I'm really okay. Baka mamaya effect pala nung yun, hindi nalalam, nagkukulit. Oo, kasi tama ka, no? Kasi if you have a bit of high blood pressure, you might go into some problems later on, 'di ba? Magano siya. So hindi naman bumaba nga ang pressure ko. Siguro naramdam. Yung hyperbaric, di ba sabi mo, at least once a month, di pwedeng gusto ko ngayon, wow, ang sarap, bukas ulit. Dito naman sa cryo, itong ganun din siya, 1 or twice in a month. Pero pwede mo ba siya pagsamahin? Yung whole wellness treatment plan mo. Ano yung mas mauuna dapat? Yung hyperbaric ba dapat muna? You go for or the other hyperbaric, then you go to cryo. Same day? Yes. Hindi pwede. Naalala ko, Pwede, meron pala silang ginagawa sa ibang bansa. Yung cryofacial naman. Cryofacial is good for boosting collagen. So pwede rin pala to, diba? Kasi magbuboost yung collagen. Rejuvenate buong katawan niya. Alam mo, maganda siya. Kasi ang nila kasi nakaano sila na tuon sila ng sa sport. Sabi ko, we don't go into that only, no? Sabi niya. You have to go for yung mga chronic pain syndrome, yung mga ibig sabihin chronic pain, lalo na sa amin yung mga cancer patient na masakit na kaya i-tolerate, yung mga hyperbaric, pwede yan. Yung sa cryofit naman pwede yung mga gustong yung mga bata, no? Kasi inaano nila baka mga bata, ganun pwede, lalo yung after gym, ganun. Sabi ko, iano nyo rin doon sa mga gusto na kaya yung lamig. In order to improve their rejuvenation and regeneration, and that's very very good. On a normal treatment plan, ilang minuto ka ulit, Doc, pupunta sa ang cryo kasi ang cryofit mabilis lang. Kasi that's how many seconds per yung negative 10 chamber, which is kayang-kaya mo. Then susunod sila negative 60. That's a big chamber bet na increasing ang degree of blowing down o palamig ng para mag-acclimatize yung katawan mo. So yung pagpunta mo sa kala mo, pagpasok mo na next chamber, kaya ko to. Pagdating mo sa pangalawa, tandali, parang malamig na. So pagpasok mo sa negative 110, feeling mo parang nasa freezer ka. Oo. Can you imagine that? Tingnan mo, umuusok siya talaga. Tapos I can imagine that, Doc, kasi nung bata ako, mahilig ako magbukas ng freezer, nalagay ko yung ulo ko. Alam ko mahilig kang magstay sa freezer. Nilalagay ko yung ulo ko sa freezer nung bata ako. Tapos yung, di ba yung, di pa uso ngayon yung self-defrosting eh. Di ba yung pagka yung may yellow na. Nilalagay ko yung daliri ko doon, tapos tinatanggal ko. Labo yun. Anyway, yun yung feeling ba? Kaya nilalagay ka rin ng ear muffs at hindi masyado matagal, Angel, kasi baka may iba nagtatanong, baka magka-frostbite, baka matanggalan tenga. Alam mo yung Yes. That's why you're given just a maximum of 3 minutes. And 3 minutes is already a
big a time for you kasi malamig. That's conservative na yon, 3 minutes. Saka ang pag kunyari lalabas ka na, parang hyperbaric team may sasabihin, Dr. Lee, are you okay? I am not okay. Hindi yung lalabas ka hindi ka pwede lumabas sa negative 10 That's not allowed. You will go back to negative 60, then negative 10, then come out. Tsaka you have to go. Pababa din. The same rin. Parang sama kailangan. Baka kasi yung katawan mo baka mabigla. Alam mo yun. Yung mga Doc Joseph, di ba, yung mga nakakaramdam ng, sabi nila, masakit yung tuhod nila kapag ka malamig. Sabi nila, yung mga may opera, like yung mga cesarean. Diba, nag-undergo ng cesarean. Ako naman, di ko nararamdaman yun pag malamig. Masakit daw yung tahi. Will they feel that or hindi? No. I think pag yung mga post-cesarean, mag-hyperbaric ka muna. Mag-hyperbaric kasi you infuse yourself with very good oxygen to rejuvenate and regenerate your tissues. Diba? Yung tissues mo. Kasi pagka cryofit ka na, medyo parang, sige, kaya, this is complete wellness further, no? Complete wellness. Baka kasi hindi mo hindi mag-adapt ang body mo. So let your tissue regenerate further kasi baka hindi pa masyadong then you can pursue cryofit. You will be given consultation on that. Mo yung medical history. Pero maganda siya. These are fun. Nice. These are fun chambers for the new generation wellness and health. And I'm very happy because I'm part of the chambers. I'm part of the chambers. And again, kayo po ay iniimbita ng mga may-ari na yes, join the chambers. Si Brother Jacob, punta ka dyan. Masaya yan. Pero Doc, even if yung first timer ka, standard pa din yung level of cryotherapy na sinasabi mo yung ito muna negative 60 even if you're first time. Kaya mo yan, Angel. Dok, saan galing yung nila? Malamig, hindi ba isang klase ng gas din yun? Nitrous oxide bang ginagamit nila for the cryofit? Anong ginagamit? Would you know? Kasi yung sa iba ay red na nitrous oxide yung ginagamit nila na pampalamig for the chamber. Okay, okay. I'll get back to you. Parang nasabi yan, pero nakalimutan ko. Nakalimutan ko kasi I saw liquid nitrogen, liquid nitrous oxide, argon gas. Kasi parang alam ko nitrous oxide nga. Kasi yung pinakita nila yung mobile vaccine freezer nila, I think they were using the nitrous. Yes. Ayun. So okay naman siya, no? Okay Yeah. for us. That's good. That's not Diba may nagkaroon ng parang bar sa, ewan ko kung open pa rin yun, sa BGC before. Na oxygen bar yung tawag niya. Tapos may cryo din. Pero hindi ganyan. Hindi siya chamber. Maganda to. Diba, pero ito chamber. Di ba yung panahon ni Michael Jackson, I think he's sleeping on one like this. Pero wala pang masyadong innovation yun. Di ba? Parang siya lang nauna yata, no? That's why hindi naaagnas yung kanyang plastic surgery. Very nice. Pero Doc Joseph, for sure maraming nagtatanong, no? Maraming gusto sumubok. Alam, pag ikaw kasi yung nagsalita, parang halo, medical, marketing, lahat galing, no? Hindi ka mapapahindi dito kay Doc Joseph. Parang oo ka lang lagi dyan kasi sobrang galing. But is this affordable? Oh yes, it is affordable. Presyong kaibigan ba I told them you should not only cater to the upper class and the elite class. You give it to the yung mga pwede na ayaw natin magsabi ng class, yung pwede na gusto at merong konting budget na pwede nating magamit. Yung budget na hindi masakit sa bulsa, pwede. Hindi siya kasing mahal na iniisip nyo. Because when you talk about chambers, kasi di ba, Beth, Rina, and social. Naku, pumunta nyo. Yung hyperbaric dyan, yung hyperbaric, they have a chamber angel for dogs and cats. If you have
you have Yan to ang visit sosyal. it. You have to visit. Yung sa Quezon City branch, they have a chamber for dogs, no? They put the dogs there in the chamber. Lalo na yung mga yung medyo pasaway na dog. They put it to tame them down. Or even cats, they ilalagay niya sa loob. There is small chamber for the animals. Nahanta ko ni Yoda tsaka ni Chewie, Dinala no? Okay. Ito si Yoda daw para hindi ka guguluhin sa morning. Sana siyempre of course yung mga ko kayo, mga kaibigan ko. And even if Kuya would want to, just tell me, then we'll bring it to for you to test, no? Yung hyperbaric maganda yan. Kagaya may yung family mo, Beth, si Rina and Ayaz, diba, si Angel, si Diego, sa Mio. Ayun parang kayo. Ako sa labas na guguluhin ko na lang kayo sa speakerphone. Hindi, kada punta namin kasama ka. Dapat nandun ka. Hindi. Ibig sabihin nandun ako pero guguluhin ko na Doctor lang. on duty. You will dive with us. Parang umayos ka, Angel. Ganon. Maririnig ka kasi we see you. They can monitor you from the outside. So, there is nothing to be of fear of. Yung cryo, kahit na wala kung gusto mo yung nurse will go inside with you, kasi 3 o 4 lang yan they will go inside with you. Alam mo yun? Yung sa takot mo. Hindi para lang komportable yung pakiramdam mo. Kung ayaw mo, gusto mo mag-isa, gusto mo maging Incredible Hulk, bahala ka. They allow you to do that. Joe, is this considered itong hyperbaric therapy at saka cryotherapy? Is this considered a traditional treatment plan or alternative? It's an alternative. It's a very new, innovative alternative that not all are putting into their medical management paradigm, no? When you say that, ibig sabihin masyado ka ng square sa management mo. Ay, medication. Hindi lahat kasi nakukuha diyan, di ba, Beth? I think you believe that. Ako kasi I'm a very holistic person. Even if I'm specialized na, I want my patient to come in very, very happy and very, even kunyari may cancer ka pero tuwa ka pa rin. Ibig sabihin, good life, good mental and physical and emotional and everything. Kasi may iba kasi parang alam mo na may ganyan, you're so cropped up with all that. Parang kaya wellness. Pwedeng ganyan. Kaya wellness siya. So it's not only for the normal but also for the sick if you are cleared of that. And I think this will be one of the treatment of the next century to come, and this can also be used for COVID, hindi lang COVID. I'm telling you, kaya Russia, di ba? Sa Russia, di ba, yung mga post-COVID, meron sila na, I think China they use also. I know. Tayo na lang kasi. Kaya ito na, gamitin. May mga cryo-bed. I do not know yet if I'll ask the yung may-ari kung dadala sila. Pero so far kasi yan ang dinala, yan ang recommend ng Germany kasi yan ang number 1 nila. And kasama doon, kasi sa Germany kasi guys, yun ang nag-innovate ng vaccine yung mga freezer ng Pfizer at Moderna. So they have also when you go to the center ng hyperbaric tsaka cryofit, Angel, you can see a model of the mobile vaccine ref. Yung makikita mo kung paano nila linalagay ang papapasukin kayo. Meron akong video makikita mo. Ang lamig sa loob. Kaya parang hindi masira ang mga vaccines natin that can withstand negative 110 degrees. Yan. Diba? Wow. We're very excited and we're looking forward na matry yung hyperbaric chamber and cryotherapy in the future. But syempre. Alam mo, Angel, dito lang diniscuss yan sa UPK. Lagi naman Thank you to you. Thank you. Now, move forward to our konsulta mo segment kasi may mga kababayan pa rin tayo na gusto talagang magtanong sa'yo. Hindi nila palalampasin ang araw nito na hindi sila makapagtanong sa'yo. So, Diego, go ahead. Hey, Doc, Joseph. Unang question. Diretso na tayo, From Yad Bigonte.
Question is, tanong lang po kung ano po ang mga pwedeng dahilan ng pag-ihi na may kasamang buo-buong dugo. Pag-ihi po kasi kasabay po yung pagtalsik din po ng buong dugo. Wow. Pagtalsik talaga. Maraming salamat po sa sagot. Buo-buo dugo. Ayun, Brother Jack, pag ganyan kasi buo-buo, usually baka checkin natin, baka may bladder problem yan. Especially mga mass or tumors that we can look into, no? Kasi buo-buo na siya no? Clustered and globular when you talk about it. Kasi when you talk about prostate problems naman, kasi they come in hematuria o yung blood streams, no? So it's best that we do a diagnostic workup on this, brother. Either a CT scan of the lower abdomen or an ultrasound of the kidney, ureter, and bladder. I think we'll do a CT scan diretso na baka we can find more subset of Pwede ba yung the doc problems. bato ang lumalabas? Medyo malalaki yung iba kaya. Pwede. Oo, pwede yun. So pagpa-workup na para malaman. Oo, kasi may dugo na yad. Yad, magpa-workup ka na daw, sabi ni Doc Joseph. Okay, thank you, Doc. Next, we have Beth. Go ahead. Si Kathleen, thank you, Jegs. Kathleen Creo. Yan. Doc, itatanong ko lang po sana kung may ibang way pa ba para sa mga undescended testicles para hindi na po mag-surgery. Thank you po. Nako, ito Beth, ito yung sinasabi ko. Pag undescended talagang or cryptorchidism, kailangan mag-surgery yan. Ibaba ang testicles. If you do not bring down the testicles, you'll end up having problems later on when you become adults or adolescent. You might cause testicular atrophy, or later on you have to remove the whole testicles because that is prone for testicular cancer or malignancy. So dapat pagawa surgery na agad. Yes. Joseph. All right. Thank you, si Jago ulit. May question. Doc Joseph, this one is from Robert. Doc, napansin ko po na parang nagtutubig-tubig po yung private part ko. Nagtutubig? Ano po kaya ito at ano mga pwedeng treatments? 30 years old siya, Doc. Naku, hindi naman nakaspecify kung wala hole ng ari or whatever. May tubig-tubig daw. Oo. Ito yung sinasabi natin, Diego, that we cannot give a straightforward medical answer or even diagnosis because kulang-kulang. No? Ano ba tubig-tubig? Blisters, vesicle, puncture, o yung tama ka sinabi mo, ano bang area na nagtutubig, di ba? Lumalabas o doon sa pinaka-trunk ng male organ natin, no? So it's best that we look at it and have a consultation. At advice ko lang, Brother Jegs, no? Itong mga kasong ito kailangan magpatingin kasi namya ano-ano ipapahid dyan, ano iniinom, we go into a more complicated and disastrous condition. So magpatingin ka ha. Oo, kasi di mo alam baka may infection na rin na control. Exactly. So ang payo again ni Doc Joseph, para sure tayo, magpa-check up na at magpa-work up. Yun. Thank you so much, Doc Joseph, for another welcome. Thursday. At dahil dyan, Doc Joseph, pwede nang bumate. Una. At dahil dyan, magpa-plug na talaga. Oo, kasi ang aking ipa-plug is kasing berde ko. Ang Genesis Organic Spirulina is a high-quality premium nutraceuticals enriched with organic quality ingredients for immune booster, improved resistance to viral, bacterial, and fungal parasites, and primarily carcinogenic substances. This is an effective antioxidant. It has natural cleansing and detoxification effect, and complete with nutrition, and which is good for energy and body vitality. It is fully accredited and certified. For inquiries, you can contact 0916-2328-463. And also available, this can be also available online and selected outlets nationwide. Okay. Sasabihin ko ba? Magsalita. Ikaw na. Hindi, ikaw na yan. Wala si LK. Sayang ikaw na yan. Kasi
siya na may gusto nitong topic natin eh. At least sana nakinig ka kanina, ha? Okay. Of course, Erica or Aka Hikay would like to thank Clarice Flower Shop, surprisingly beautiful. For inquiries, please contact 0917-867-7477. Surprisingly talaga. Surprising. Okay, Yes. Diego. I would like to thank Chancellor 9000 for my clothes. Chancellor 9000 is available at all leading department stores nationwide. Please do check out their accounts sa Instagram and Facebook, Chancellor 9000 or C9. Ganda. Hey, good morning pala kay Jerry Yang. Thank you for sending these clothes over. Ganda. Okay, happy Thursday sa inyong lahat. Good morning, Mama Al, Papa George. I'm Michael Anhana. Sa aking mga siblings, good morning po sa inyo. And of course, Bahe family, magandang umaga. Tatay Lito, Nanay Nilda, Ruth at Lynette Bahe, si Kuya John and Ate Ann, happy viewing. Miss Telma Miranda, good morning po sa inyo. At maraming salamat sa Unveil Manila. They are located at 86 Esteban, Abada Street, Loyola Heights, Quezon City. You can book your appointments by calling 0926-616-3877. Good morning and thank you so much, Dr. Chinky Garcia. Unveil yourself. And good morning na rin kay Paolo Desal. All right. It's 8. Ang aga pa pala. 8:20. Hindi ko nakikita kung 5, 6 or 8 yun. Hindi ko sure kung ano siya. Good morning po. Good morning sa aking nanay, Lola. Good morning sa iyo. Parang may sakit si mother eh. Get well soon sa iyo ha. And also good morning kay Nanay Maria, kay Tatay Berting, kay Gab, kay Gwen, kay Kate, kay Eric, Tita Sally Bunayan and the whole Bunayan family. Tita Beth Roson, good morning po. And Tito Dan, magandang umaga rin. Kay Tita Rose ng Malabon na palaging nanonood sa atin. At kay Tita Betty Rolioda, good morning din po. And syempre magandang umaga sa mga taga Prime Aesthetics and Varicose Vein Treatment Center. Ang clinic po nila nasa Suite 204, STG Corporate Center Building, 7060 Mag Avenue, Quezon City. For appointments, you may call them at 0905-268-8566. Thank you po, Doc Liza. Thank you, Prime Aesthetics and Varicose Vein Treatment Center. Thank you for being with us today ngayong Thursday po. All right? Okay. All right. Thank you so much, Ms. Patricia Digia and Sir Alan Lim ng Anytime Fitness Batasan Hills. Sila po ay located sa Calle Bistro, Evergotasco, Commonwealth Avenue in Quezon City. You may call them at 0966-347-5190 or check their Facebook account at Anytime Fitness Batasan Hills or IG at AF Batasan Hills. Magandang umaga kay Tita Chiquit, Tita Irma, Tita Daisy, Tita Naldi, and the rest of my family. Thank you so much. Of course, Mother Earth and kay Mia sa school na. And good morning din kay Tita Sala Bonayan, the rest of the Bonayan family, Mami Bet Razon and Daddy Dan, Tita Baby Santos ng Fashion Institute of the Philippines. Magandang umaga po sa inyo. Sheila May Bordahe na laging nanonood sa atin mula sa lokal ng Quezon. Siyempre, hindi ko kakalimutan si Migs Ebron. Yan, Migs, good morning ha! Salamat sa panonood mo sa amin everyday. Morning. So, good morning sa'yo. Okay, thank you so much, Doc Joseph, for joining us as usual. Napakaganda ng ating topic and thank you din sa pagsagot sa mga katanungan ng ating mga kababayan. Thank you so much. Yes! Okay. Sige, syempre, pasalamatan na rin natin yung mga kababayan natin, mga kasangbahay na nakatutok sa atin everyday. Thank you so much yung mga nagko-comment sa Facebook, sa YouTube. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa amin. Kita-kits po tayo ulit tomorrow, God willing. Hikay, see you tomorrow, hopefully. Yan, susunod na po sa ilang sandali ang programang Puntahan legal. There's Attorney George and Attorney Mimi. Ayan. Bye!